Romer, Tol, iniimbitan pala tayo ni Lolo sa fiesta sa baryo nila. Huwag daw tayong mawawala ron ha. Gusto rin niya tayong makita, pati na ang ating mga kamag-anak doon. Fiesta? Hindi naman natin kabisado ang baryo ni na Lolo, di ba? At saka, matagal na rin natin silang hindi nakikita simula nang mamatay si Papa. Hindi problema yan, Tol. Sinend naman sa akin ni Lolo ang address at ang baryo na pupunta natin. Kaya madali lang natin yung mahanap kahit naliblib ang lugar. Sigurado ka ba na pupunta tayo, ha, kuya? Kinakabahan kasi ako eh. Ano? Bakit ka kakabahan? Mga kamag-anak naman natin ang pupunta natin doon. Oo, kamag-anak nga natin sila pero Pero ano? mga aswang sila, kuya. Lahi ng mga aswang. Naniniwala ba kayo sa kasabihan na blood is thicker than water? O mas matibay at mas mahalaga ang ugnay ng pamilya kaysa sa ibang relasyon? Ako kasi naniniwala dahil kahit ano pang mangyari, ang pamilya ay pamilya. At mas matimbang ito kaysa ano paman. Isang mapagpalang araw sa iyo, Miss Ligaya. At sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito na Aswang Confessions. Itago mo na lang ako sa pangalang Romer. Hindi ko nasasabihin ng iba pang detalye tungkol sa aking pagkatao upang maprotektahan ang aking pagkakakilanlan. May ikukumpisal ako sa iyo, Miss Ligaya. Aaminin ko sa iyo at sa lahat ng inyong tagapakinig na meron akong kapatid na may lahing aswang. Siya si Kuya Relson. Hindi rin niya tunay na pangalan. Ako naman ay isinilang na isang normal na tao. Dalawa lang kaming magkapatid at ulila na kami sa aming mga magulang. Kahit marami kaming pagkakaiba ni Kuya Relson, mahal namin ang isa't isa. Siguro ay nagtataka kayo kung paano nangyari na ipinanganak akong normal, samantalang ang aking kapatid ay isang aswang. Dito ko ilalahad ang lahat sa pamamagitan ng aking liham. Pero bago ko simulan ng kwento, ikayatin ko muna ang mga tagapakinig na hindi pa nakakapag-subscribe sa channel na ito na mag-subscribe, mag-comment, mag-like, at i-share ang channel na Aswang Confessions. Uumpisan ko na ang aking kwento at sana ay tapusin niyo ito hanggang dulo. Ano ka ba, Tol? Parang hindi ka pa sanay eh. May layang aswang si Papa. Kaya ano pa ba ang kinakatakot mo? Natatakot kasi ako noon pa kay Lolo eh. At sa iba pa nating kamag-anak sa side ni Papa. Iba kasi ang tingin nila sa akin. Parang gusto nila akong... Kainin? Ano ka ba? Baka napapraning ka lang, Tol. Yan ang nakukuha mo sa sobrang pagsiseryoso sa pag-aaral noon. Kaya kung ano-ano na ang naisip mo. Oo, may lahi silang aswang. Pero mababait sila. At saka apo ka rin ni Lolo. Kaya huwag kang matakot sa kanila. Nasasabi mo yan kasi katulad kanila. May lahi ka ring aswang. Nagmana ka kay Papa. At kaya hindi ka nakakaramdam ng takot at kaba. Ako, hindi niyo naman ako katulad, di ba? Wala akong lahing aswang. Kaya nararamdaman kong iba ang tingin nila sa akin. Baka nga mamaya iniisip nila na pagkain ako eh. Gago! Hindi naman sila ganun. Siyempre, anak ka rin ni Papa. Kaya po rin ang turing ni Lolo sa'yo. At saka, natatandaan mo, mabait sa'yo si Lolo. Mas stricto pa nga siya sa akin eh. Kailan ba tayo pupunta sa baryo na yun ha, kuya? Sa Makalawa na. Ikaw ang marunong mag-drive sa ating dalawa kaya ikaw ang magmamanayo papunta ron ha, Tol. Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita papabayaan. At saka, hindi rin naman sila kumakain ng tao. Ang sabi nga ni Papa noong nabubuhay siya, karne lang din ang hayop ang kinakain nila. Hindi naman papakasalan ni Mama si Papa kung kumakain siya ng tao. Tunay kaming magkapatid ni Kuya Relson. 2 taon ang tanda niya sa akin. At tama ang narinig niyo. May lahi siyang aswang dahil namanan niya ang pagiging aswang ni Papa. May lahing aswang ang aming ama. Ngunit hindi tulad ng ibang aswang. Hindi kumakain ng tao si Papa. Karne lang ng hayop ang kinakain niya. Umibig si Papa kay Mama na isang normal na tao. Minahal din siya ni Mama. Kaya nga buong puso nitong tinanggap ang pagiging aswang ni Papa. Binayaan sila ng 2 anak at kami ngayon ni Kuya Relson.
Sa aming dalawa, si Kuya ang nakakuha ng pagiging aswang ni Papa at ako naman ay normal na tao, tulad ni Mama. Pagkatapos akong ipanganak ni Mama, binawian siya ng buhay. Ayon sa doktor, hindi raw niya kinaya ang panganganak sa akin. Si Papa naman ay iniwan na rin kami ni Kuya dahil nagkaroon siya ng malubhang sakit. Noon, meron na ako magandang trabaho sa Makati sa isang pribadong kumpanya. Samantalang si Kuya ay pa-extra-extra lang. Nakatapos naman siya ng kolehiyo, ngunit paiba-iba siya sa mga trabahong pinapasukan niya. Madali kasi siyang magsawa at palaging gumagawa ng padalos-dalos na desisyon, kaya hindi siya napipirmi sa iisang trabaho. Isang araw sinabi niya sa akin na inimbitahan daw kami ni Lolo sa side ni Papa na makipiesta sa mga ito. Ang totoo, ayokong sumama dahil kahit noon pa man ay hindi na ako komportable na kasama sila, lalo na si Lolo. Kaya nang sabihin sa akin ni Kuya na pupunta kami roon, hindi ko maiwasang kabahan. Ano kuya? Ready ka na ba? Alis na tayo. Kanina pa ako ready, tol. Ikaw na nga lang ang hinihintay ko eh. Sumakay na ako sa kotse pagkatapos ay pinaandar ko na ito. Ginamit ko ang Waze upang madaling matunto ng baryong pupuntahan namin. Nakita ko ang pinakamabilis na daan papunta roon, ngunit may napansin ako. Kuya, akala ko ba liblib na baryo ang pupuntahan natin? Mukhang hindi naman liblib tong dinaraanan natin ah. May mga establishments akong nakikita. Wala namang ganito sa mga liblib na baryo, di ba? Tama ba talaga ang baryo na sinend sa'yo? Oo naman, tol. Tama naman ang baryo. Diyan mismo ang tinext sa akin ni Lolo. Pero bakit ganito ang paligid? Urbanisado ang lugar. Parang nasa syudad tayo. Malay mo, nag-develop na ang lugar, kaya maraming establishment sa paligid. Iba na kasi ang mga probinsya ngayon. Hindi tulad noon na puro puno, palayan at bundok ang makikita mo. Nasanay ka na sa mga lugar na mukhang sinauna, kaya nanibago ka. Di nagtagal, narating na namin ang lugar. Mukhang baryo ang mga yon. Pero hindi ito liblib. Nasa mukha na lang ng bayan. Bumaba kami sa sasakyan at naglakad-lakad sa paligid. Napansin namin na may fiesta nga roon dahil may mga nakakabit na mga kulay na banderitas. May malaking arko rin sa bukana ng baryo na pinalamutian ng iba't ibang uri ng bulaklak. Nakakita rin kami ng convenience store, fast food chain at gas station sa paligid. Hindi talaga mukhang liblib na baryo ang lugar na yon. Oh, meron palang convenience store at fast food dito. Kapag hindi natin nagustuhan ang handa nila sa fiesta, pwede tayong kumain sa mga yan. Oo nga. Halos kumpleto ang mga establishments dito sa baryo. Tingnan mo, may laundry shop, butika at iba pa. Hindi talaga liblib to. Eh ano pa ba ang problema kung hindi liblib, tol? Mabuti nga na hindi liblib itong lugar. Hindi masikip, hindi mapuno at hindi mahirap daanan ng sasakyan natin. Ang akin lang kuya, liblib na baryo ang sinabi sa text ni Lolo. Paano kung ibang baryo pala itong napuntahan natin? Hindi yan, tol. Hindi naman magkakamali ang Waze eh. Tara, maglakad-lakad pa tayo. Marami kang bebot dito. Uy, kuya, hindi tayo nagpunta rito para maglendi ka ha. Nandito tayo para makipiesta. Alam ko, tol. Joke lang naman eh. Babe ako, promise. Pero, teka. Bakit kuya? Anong nararamdaman mo? Nakakaramdam ako ng gutom, tol. Gusto kong kumain ng sariwang karne. Gusto ko ng sariwang karne. Medyo nataranta ako sa sinabi ni Kuya Miss Ligaya. Iba kasi kapag sinumpong siya ng gutom. May pagkakataon na nawawala siya sa sarili, kaya kailangan niya makakain agad ng sariwang karne ng hayop. Ang nararamdaman ng aking kapatid ay bahagi ng sumpa ng kanyang pagiging aswang. Kumakain naman siya ng iba't ibang pagkain tulad ng lutong karne, prutas, gulay o isda. Ngunit kapag sinumpong siya ng gutom, sa hilaw o sariwang laman, hindi niya maiwasang maging agresibo. Kaya kailangan ay makakain siya nito. Kuya,
pigilan mo muna ang gutom mo. Sandali lang. Maghanap tayo ng mapagbibilhan ng sariwang karne. Pasensya ka na, Tol. Bigla ko lang naramdaman eh. Okay naman ang pakiramdam ko kanina. Pero bigla ako nakaramdam ng gutom. Sa sariwang laman. Halika, bumalik muna tayo sa sasakyan kuya. Maghanap muna ako ng mapagbibilhan ng sariwang karne. Baka merong malapit na palengke rito. Hindi tayo pwedeng basta-basta kumuha ng mga hayop sa paligid. Baka may makakita sa atin eh. Pabalik na kami sa sasakyan nang bigla nilang hawakan ni Kuya Relson ang kanyang tiyan. Napasigaw siya at tila namimilipit sa sakit. Ang sakit ng tiyan ko, Tol. Nagugutom na ako. Gusto ko ng sariwang laman. Sariwang laman! Nagulat ako at mas lalong nataranta nang makita kong halos mapaluhod na sa lupa si Kuya. Hindi ko maintindihan kung bakit nangyayari iyon sa kanya. Kapag nakakaramdam naman siya ng gutom, hindi naman sumasakit ng ganoon ang tiyan niya. Dali-dali ko siyang inalayan pabalik sa sasakyan. Alika na kuya. Kailangan muna nating pumasok sa sasakyan. Baka may makakita sa atin dito at mawirdoan pa mga tao. Hindi nila pwedeng malaman na aswang ka. Ang sakit talaga ng tiyan ko. Nagugutom na ako, Tol. Gusto kong kumain. Gusto ko na kumain ng sariwang laman. Nang makapasok ulit kami sa sasakyan, pinaandar ko ito at naghanap ng palengke sa lugar. May pinagtanungan akong matandang babae na naglalakad sa gilid ng kalsada at itinuro niya sa akin ang daan papuntang palengke. Bahagyang binuksan ko lang ang salamin ng kotse dahil baka makita niya si Kuya na nasa likod ng sasakyan at kulang na lang ay mag-hysterical sa sobrang gutom. Nang marating namin ang palengke, himalang nabawasan ng pananakit ng tiyan ni Kuya. Kaya sinabi niya sa akin na sasama raw siya sa pagbili ng karne. Sa una, ayokong pumayag. Gusto kong manatili siya sa loob ng sasakyan. Ngunit nagpumilit siya. Ang gusto raw niya ay siya ang mamimili ng karne. Dahil nakita ko na hindi na siya namimilipit sa sakit, isinama ko na rin siya. Nag-aalangan pa ako dahil tanghali na at baka wala akong mabiling sariwang karne. Sana ay may mabili pa tayong sariwang karne kuya. Parang mga isda lang nakikita ko na tinda rito. Kung wala na talaga tayong mabibilo ng sariwa, hilaw na karne ng baboy, manok, o baka, Tol. Ayos sa akin. Ayun oh, doon tayo magtanong. Baka may nagtitinda pa ng karne doon. Nagtanong kami sa isang tindera roon na may binibenta pa siyang karne. Ngunit sinabi niyang tanghali na raw kaya ubos na ang mga panindang karne sa palengke. Araw noon ng Sabado at kapag ganoon karaniwan ng pakyawan ang bentahan ng karne. Lalo na't natapat pa sa araw ng fiesta. Dahil dito wala na kaming nadatna na tindang karne sa ganoong oras. Mga isda at iba pang lamang dagat na lamang ang natitirang paninda. Bumagsak ang balikat namin ni Kuya sa aming nalaman. Ngunit sinabi ng tindera na may isa pang nagtitinda ng sariwang karne sa baryong iyon. Ibinigay niya sa amin ang pangalan at address ng naturang tindero. Manghener daw ang pangalan ng tindero na pupunta natin. May tinitinda raw siyang sariwang karne. Tara na, punta na natin yung kuya. Kuya, okay ka lang ba? Kaya mo pa bang tiisin ang gutom mo? Kaya ko pa naman, Tol. Medyo humupa na ang matinding pananakit ng tiyan ko. Ngayon ko lang naranasan ng ganito. Dati naman, kapag nakakaramdam ako ng gutom sa sariwang karne, hindi sumasakit ng ganito ang tiyan ko eh. Kaya nga kuya, ano kayang dahilan yan? Bahagi kaya yan ng sumpa ng pagiging aswang mo? Hindi ko rin alam, Tol. Pero huwag muna natin isipin yun. Punta na muna natin ang tindero ng karne na sinabi ng tindera. Dahil nagugutom na ako. Sandali kuya, baka hinihintay na tayo ni na Lolo. Ibigay mo nga sa akin ang numero niya para matawagan ko. Sasabihin ko na maya-maya pa tayo makakarating dahil kailangan mo munang kumain ng sariwang karne. Alam ba nilang nangyayari sa'yo kuya? Ikaw naman ang madalas na nakakausap nila, di ba? Wala kasi akong kontak sa kanila. Sige, ibibigay ko sa mamaya. Kailangan muna natin puntan yung tindero ng karne. Nagugutom na talaga ako, Tol.
Baka bumalik pa yung pananakit ng tiyan ko. Nagmamadali kami bumalik sa kotse upang puntahan ang address na ibinigay ng tendera. Hindi naman pala ito kalayuan. Malapit lang din sa lugar kung saan namin unang ipinarada ang sasakyan. Sa bahagi ng baryo na may mga establishment sa paligid. Maya-maya narating namin ang isang bahay. Napansin namin na may mga upuan at tolda sa labas. Mukhang may kasiyahang nagaganap doon, lalo na't araw ng fiesta. Bumaba kami sa sasakyan at lumapit sa bahay. Doon ay may nakita kaming isang matandang lalaki na abala sa pag-iestima ng mga bisita. Kaya nalapitan namin siya. Magandang tanghali po. Pwede po bang magtanong? Ano yun, iyo? Dito po ba nakatira si Mang Hiner? Yung nagtitinda po ng karne? Ako nga si Hiner. Ano ang may paglilingkod ko? Galing po kami sa palengke at naubusan po kami ng panindang karne. Sabi po ng tendera ron na dito raw po kami makakabili ng sariwang karne. Maaari niyo po ba kaming pagbilan? Kailangan po namin ng karne ng baboy baka at manok. Ganun ba? Nagtitinda nga ako ng sariwang karne. Pero hindi pa dumarating yung supply. Ngayon din ang dating yun. Kung makapag-iintay kayo, maya-maya lang ay nandito na yon. Pero teka sandali, ano ba yung kasama mo, iyo? Parang masama ang pakiramdam niya. Kapatid ko po, medyo nahilo po siya sa biyahe. Hindi po kasi sasanay sa malayong biyahe. Madali po siyang mahilo. Ay nako, ang mabuti pa ay umupo na muna kayo dyan at magpahinga habang hinihintay niyo ang supply ng karne. Katrin! Anak! Halika nga muna rito at maglabas ka ng maiinom. Opo, Tay. Sandali lang po. Maya-maya ay may lumabas na magandang dalaga mula sa loob ng bahay. Napansin namin ni Kuya ang kanyang mukha na parang kahawig ni Angelica Panganiban nung bata pa ito. Maputi at makinis ang balat, matangos ang ilong, may mapupungay at nangungusap na mga mata, may maganda at mapupulang labi at meron din siyang mahabang buhok. Agad kaming nabighani sa taglay niyang kagandahan, Miss Ligaya. Ang ganda niya, Tol. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan kagandang babae. Oo nga kuya, ibang klase ang ganda niya. Oo, teka, bakit biglang nawalang panghihina mo nang makakita ng babae? Siyempre, Tol. Pero alam mo, ibang babaeng yun. Ibang dating niya sa akin. Hindi siya tulad ng ibang babaeng nakita ko. Ay, pasensya na kayong bagay ho. Marami lang talagang tao rito sa amin. Fiesta kasi ngayon kaya may mga bisita kami. Ayos lang po Mang Hiner. Alam naman po namin na piyesta rito. Makikipiesta nga po kami rito Pupuntan po namin ang mga kamag-anak namin dito. Aba, may kakilala pala kayo rito sa baryo namin. Opo, meron po. Mga kamag-anak po namin sa father's side. Inimbitan po kami ng lolo namin dito sa fiesta. Sa katunayan, papunta na po sana kami roon. Kaso kailangan po namin bumili ng karne. Di nagtagal, lumabas na ang magandang babae na may dalang 2 baso ng buko juice. Tay, narito na pong mga inumin. Magpalamig muna kayong dalawa. Sino po sila, Tay? Mga bisita niyo po ba sila? Ay, hindi anak. Nagpunta sila rito para bumili ng sariwang karne. Hindi pa kasi dumarating ang supply, kaya sinabihan ko sila na magantay muna. Maya-maya darating na rin na magdadala ng supply ng karne. Kung gusto nyo, habang naghihintay kayo, makifiesta muna kayo rito sa amin. Oo nga naman mga iho. Habang hinihintay ninyo ang supply, makisaya muna kayo rito sa amin. Total, nagpunta rin naman pala kayo rito para makipiesta. Ano nga pala ang pangalan ninyong dalawa? Ako nga po pala Sir Mer. At siya naman po ang kuya kong Sir Elson. Nagmula po kami sa Maynila. Ay, ikinagagalak namin kayong makilala. Siya nga pala ang panganay kong anak, si Catherine. Nice to meet you, Catherine. Kasing ganda mo yung pangalan. Napatingin ako kay Kuya sa sinabi niya. Biglang nawala ang pangihina ng boses niya
at tila naging masigla nang makita ang anak ni Mang Hiner. Sandali, bakit biglang nagbago ang boses mo kuya? Hinang-hina ka na kanina dahil sa gutom Pero nang makita mo siya, bigla na lang nawala ang pagkaulol mo sa sariwang karne. Ano ba nangyari sa'yo? Huwag kang maingay, Tol. Basta biglang nawala ang gutom ko dahil sa kanya eh. Palabiro pa lang isa sa mga dayo, Tay. Pagpasanisahan niyo na po ang kapatid ko. Palabiro lang po talaga siya. Dako naman, walang anuman iho. Hindi lang kayo ang nakakapansin sa taglay na kagandahan ng anak ko. Marami sa mga kalalakihan dito sa baryo ang humahanga sa kanya. Tay naman, nakakaya sa kanila. Pati yan sinasabi niyo pa eh. Eh ano naman ang masama sa sinabi ko, anak? Talaga namang maraming lalaki ang humahanga sa'yo dahil maganda ka. Nagmana ka sa namayapa mong ina. Dapat nga ay proud ka, anak. Dahil ako, proud ako na meron akong magandang anak. Hindi ba mga iho? Pinamulahan kami ng pisngi ni Kuya sa sinabi ni Mang Hiner. Hindi ko masisisi si Kuya. Maganda talaga si Catherine. Habang tumatagal ang pagkakatitig ko sa kanya, mas lalo siyang gumaganda sa paningin ko. Hindi lang si Kuya ang nabighani kay Catherine. Pati ako ay nabighani rin sa kanya. Ay nako, ikaw talaga, Tay. Kahit kailan, hindi niyo maitikom ang bibig niyo. Si ate na naman ang bida sa inyo, Tay. Palagi na lang si Ate Catherine ang sinasabi niyong maganda. Nagulat kami nang lumabas ang isang batang babae. Kulot na kulot ang kanyang buhok, mapungay din ang kanyang mga mata at maputi ang balat. Hindi maikakaila ang pagkakahawig niya kay Catherine. Nakapamewang siya at nakasimangot na lumapit sa amin. Oh, narito pala ang bunso kong silosa at napakataray. Kendra, anak. Hindi totoo na ang ate mo lang ang maganda. Maganda ka rin, anak. Pareho kayong maganda ng ate mo. Ito namang si Bunso, nagselos na naman at nagtaray. Para sa amin ni Itay, ikaw ang pinakamaganda. Talaga? Ako ang pinakamagandang anak ni nanay at tatay. At mas maganda ako kaysa sa'yo, ate. Oo na, Bunso. Nakakatawa naman po ang batang yan, Mang Hiner. Ito ang bunso kong anak, si Kendra. Ang pinakasilosa at pinakamataray kong anak. Hello magandang bata. Ako si Kuya Romer. At ito naman si Kuya Relson. Nice meeting you. Hello. Kumusta, pretty girl? Alam mo, tama ka. Mas maganda ka nga kaysa sa ate mo. Hi. Narinig niyo po bang sinabi ng dalawang pogi, Tay? Maganda raw po ako. Sabi na sa'yo, anak eh. Sila na nagsabi, maganda ka, Kendra. Kaya huwag ka na magselo sa ate Catherine mo. Maya-maya may narinig kaming busina ng sasakyan na paparating. Oh, nariyan na palang supply ng karne eh. Dumating na mga karne mga iho. Sariwang-sariwa mga yan. Dahil direkta namin kinukuha sa katayan sa kabilang baryo. Kaninang madaling araw palang kinatay ang mga yan, kaya siguradong bago at malinis. Sige po, pabili po kami ng tig-1 kilo ng baboy, manok at baka. Kuya, makakain ka na ng sariwang karne. Sa loob ng sasakyan mo kakainin ha. Hindi mo dito pwedeng kainin ng mga hilaw na karne. Makikita ka nila. Oo, tol. Doon ko talaga yung kakainin. Baka kasi kung ano pang isipin ni na Mang Hiner at Catherine eh. Pagkatapos iabot sa akin ni Mang Hiner ang mga binili naming karne, agad ko itong ibinigay kay Kuya Relson. Dinala ito sa loob ng kotse at doon niya kinain. Habang naghihintay sa kanya, sumama muna ako sa kasiyahan ng mga bisita ni Mang Hiner. May inuman, may videoke at may kainan. Inalok pa nga ako ni Mang Hiner na uminom, ngunit tumanggi ako sapagkat hindi ako umiinom ng alak. Tinanong pa ako ni Catherine kung nasaan na si Kuya. Sinabi ko lang na inaayos niya ang pinamili naming karne sa sasakyan. Nang mabusog na siya ay agad siyang bumalik. Ano, busog ka na ba kuya? Oo,
busog na ako, tol. Napawi na ang gutom ko at hindi na bumalik yung pananakit ng tiyan ko kanina. Pero hindi natin namalayan ng oras. Mag-aalas 3 na pala ng hapon. Baka hinahanap na tayo ni na Lolo. Oh, oo nga pala no. Nakalimutan mo nang ibigay sa akin ang number ni Lolo. Kaya nakalimutan ko rin siyang tawagan. Tatawagan ko na sana sila kaso lobat na ang cellphone ko. Pairam ka ng cellphone mo at tatawagan ko sila. Oh, etong cellphone ko. Gamitin mo kuya. Hindi ko sila matawagan, tol. Out of coverage area. I-text mo na lang kaya. Kumusta kayo? Romer ang pangalan mo, hindi ba? Gusto mo pa bang ikuha kita ng pagkain? Marami pa sa loob. At ikaw naman si Relson, tama? Hindi ka pa kumakain. Kumain ka na muna. Ah, nako, busog na ako, Catherine. Marami na ako nakain. Salamat ah. Hindi pa ako kumakain. May inayos pa kasi ako sa sasakyan namin eh. Ah, nako, hindi na. Aalis na rin kami. Pupuntahan pa namin ang mga kamag-anak namin dito sa baryo. Sa sinabi ko na patingin sa akin si kuya ng makahulugan, nakuha ko na agad ang ibig niyang sabihin. Dahil inaya siya ni Catherine, hindi niya ito tatanggihan. Sige, Catherine. Hindi pa nga ako kumakain eh. Ano ba ang mga handa niyo riyan? Kuya, baka hinahanap na tayo ni Lolo. Ikaw na nga nagsabi kanina, di ba? Kung anong oras na? Ano bang pangalan ng mga kamag-anak niyo rito? Baka kilala ko. At baka kilala rin ni tatay. Dahil dati siyang kapitan ng baryo. Ang pangalan ni Lolo ay Segundo. Segundo Almeda. Ang pangalan naman ng anak niya na tiyuhin namin ay si Alex. Alex Almeda. Kilala mo ba sila? Almeda? Parang wala akong kilala sa baryo na Almeda ang apelyido eh. Wala akong matandaan. Teka lang, tanungin natin si Itay. Tay? Tay? Oh! Ano yun, anak? Meron po ba kayong kilala ng mga taga-baryo na Almeda ang apelyido? Ang pangalan po ng isa ay Segundo, tapos yung isa ay Alex daw. Sila daw po mga kamag-anak na pupuntahan nila rito sa baryo. Almeda? Teka. Parang wala akong natatandaan ng may apelyedong ganyan dito sa baryo. Kilala ko ang mga tao rito, pero wala akong matandaan na Segundo at Alex Almeda. Sigurado ba kayo na tamang baryo ang napunta ninyo, mga iho? Tama naman po ang direksyong binigay ng Waze. At saka, ito po ang baryong tenex ng lolo namin kay kuya. Sigurado po kami na ito ang baryong tinex sa akin ni Lolo. Teka, nandito yung sa cellphone ko eh. Naku, oo nga pala. Lobat na ang cellphone ko eh. Kabisado ko ang address at ang baryo na sinend sa'yo ni Lolo kuya. Sinabi ko kay Mang Hiner ang address at ang pangalan ng baryo na pupuntahan namin. Ngunit ang marinig niya iyon ay paulit-ulit siyang napailing. Nako, ibang baryo ang tinutukoy ninyo, mga iho. Ang baryong pupunta ninyo ay nasa dulong bahagi na ng probinsyang ito. Liblib na ang baryo na yon. Maling baryo ang napunta ninyong dalawa. Kung magagaling kayo rito sa baryo namin, 4 na oras pa bago nyo marating ang baryong sinasabi ninyo. Tama si Itay. Malayo ang baryo na yon. At sa pagkakaalam ko kapag narating nyo na ang bukanan ng baryo, tatawid pa kayo ng tulay para makapunta sa mismong loob ng baryo. Paano nangyari yun? Di ba tama naman ang lugar na sinabi sa Waze, tol? Bakit tayo napunta sa ibang baryo? Pero kuya, may posibilidad pa rin na mapunta tayo sa ibang lugar at kahit tamang address at baryo sa Waze. Dahil sa signal error o baka dahil sa geocoding sa database ng Waze. Kaya mali ang napuntahan nating baryo. Gusto kong i-double check yung message ni Lolo. Kaso lobat ang cellphone ko eh. Paano kaya to? Pwede ka mag-charge sa loob ng bahay namin. Halika. Ako naman ay sinubukan kong tawagan ulit ang numerong tinawagan ni Kuya. Ngunit out of coverage area pa rin ang naririnig ko sa kabilang linya. Sinubukan ko ring i-text muli ang numero ngunit wala pa akong natatanggap na reply, Miss Ligaya. Bakit kaya hindi matawagan? Hindi rin nag-reply sa mga text namin. Bakit kaya? Baka walang signal. Liblib na ang baryo yun eh.
Kaya siguradong mahina ang signal doon. Ang inaalala ko po, baka nag-aalala na po sa amin ng lolo namin at ang iba pa naming kamag-anak. Inaasahan po kasi nila na pupunta kaming magkapatid. Nakakapagtaka nga na sa maling baryo kayo napunta, samantalang gumamit pala kayo ng Waze. Siguro naman ay maintindihan ng lolo ninyo kung naligaw kayo. Kung aalis kayo ngayon, siguradong gagabi na kayo sa pagpunta sa tinutukoy ninyong baryo. Delikadong tumawid sa tulay kapag gabi, lalo na at matarik ang bangin doon. Ipagpabukas na lamang ninyo ang pagpunta sa baryo ngayon. Kung gusto nyo, dito na muna kayo tumuloy sa bahay namin. Meron kaming bakanting kwarto dyan. Dati naming pinapaupahan, ngayon hindi na. Pwede kayo magpalipas ng gabi rito. Mukha naman kayong mabubuting tao, kaya nagtitiwala ako sa inyo. Pagpapasalamat ko na rin dahil bumili kayo ng paninda naming karne. Wala na akong nagawa. Tinanggap ko ang alok ni Mang Hiner na tumuloy muna sa bakanting kwarto na sinasabi niya. Sinabi ko kay Kuya Relso na bukas na lang kami aalis dahil gagabihin kami sa biyahe. Mabilis naman pumayag ang loko. Napansin ko na mula nang magkakakilala sila ni Catherine ay palagi na lang silang nag-uusap. Nahuli ko pa si Kuya na panay pa ang pabida sa pagiging layout artist niya habang nag-charge ng cellphone. Nang sumapit ang gabi lalong dumami ang mga bisita sa labas ng bahay ni Mang Hiner. Mga kapitbahay na dumayo roon para makikain, uminom at mag-videoke. Samantala sa hindi ko malamang dahilan, nakaramdam ako ng selos habang pinagmamasdan ko ang masayang kwentuhan ni Kuya Relson at Catherine. Napakaswerte talaga ni Kuya. Madali niyang nakapalagay ng loob ang dalaga. Sa bagay ano nga naman ang laban ko kay Kuya pagdating sa itsura. Malaki ang agwat. Mas gwapo siya sa akin at mas matangkad. Bigla tuloy akong nanliit sa sarili. Oo, mas matalino ako at mas may magandang trabaho pero higit pa rin siyang nakakalamang sa akin pagdating sa panliligaw ng babae. Habang nagmumuni-muni ako, bigla ako nagulat nang may humampas ng malakas sa likod ko. Aray! Sino ka? Anong ginagawa mo sa pamamahay ko? Paglingon ko sa aking likuran ay bumungad sa akin ang isang matandang babae. Dilat na dilat ang kanyang mga mata habang mariing nakatitig sa akin. Ilang sandali pa hinagod niya ako ng tingin mula ulo hanggang paa. Mga bisita po kami ni Mang Hiner. Kasama ko po ang kapatid ko. Hindi po kami masasamang tao. Bisita? Bisita ka kamo ng anak ko? Nakita kami ni Catherine na kasama si Kuya. Nag-aalala siyang lumapit sa amin. Lola, bakit po kayo lumabas ng kwarto nyo? Hindi po ba sinabi namin ni Itay na magpahinga na kayo? Oh, ikaw pala, Leticia. Etong binatang ito, pumasok sa bahay ko nang walang paalam. At ang sabi, bisita raw siya ng asawa mo. Totoo ba yun, Leticia? Opo, bisita po siya ni Hiner. Pati po itong kasama kong binata. Fiesta po kasi ngayon kaya may mga bisita tayo rito sa bahay. Siya po si Romer at ito naman si Relson. Magkapatid po sila. Bumili rin po sila sa atin ng karne at marami po silang binili, Lola. Ay, talaga, Leticia. Ay nako, mabuti naman. Malaking tulong talaga sa atin ang pagbebenta ninyong mag-asawa ng karne. Kaya nga po, kaya magpahinga na po kayo sa loob ng kwarto nyo. At bukas pagising nyo, bibilhan ko po kayo ng paborito nyong cotton candy sa bayan. Ay, talaga? Ay, sabi mo yan ha, Leticia. Sige, matutulog na ako. Pero yung sinabi mong bibilhan mo ako ng cotton candy ha, huwag mong kalimutan. Promise po, Lola. Siyang lola namin ni Kendra, si Lola Mercy. Nanay ni Itay, pagpasensyahan mo na siya ha, Romer. Okay lang, Catherine. Wala kang dapat na ihingi ng pasensya. Pero bakit Leticia ang tawag sa'yo ng lola mo? At bakit niya nasabi na mag-asawa ko yun ng Itay mo? Oo nga. Sino si Leticia? Leticia ang pangalan ni Inay. Ulyanin na kasi si Lola. Kaya minsan ganyan ang mga sinasabi niya. Minsan napagkakamalan niya akong si Inay. At kahit si Kendra, napagkakamalan din niya. Sandali lang.
Ipapasok ko muna siya sa kwarto niya. Ngunit bago sila pumasok sa kwarto, muling tumingin sa amin ni Kuya ang matanda at may sinabi. Mag-iingat kayong dalawa. Nasa paligid ninyo ang panganib. Mag-iingat kayo. Nalaki ang mga mata namin ni Kuya Relson sa sinabi ng matanda. Nagkatinginan kami. Halos hindi makapaniwala sa aming narinig. Ano pong panganib ang ibig niyong sabihin, Lola? Ano po ang sinasabi ng lolo mo, Catherine? Bakit niya nasabi yun? Nako, huwag niyong intindihin ang sinabi ni Lola. Ganyan talaga siya. Kung ano-anong nasasabi niya. Dati siyang manghuhula. Kaya kahit ulyanin na paminsan-minsan, naaalala pa rin niyang ginagawa niyang panghuhula noon. Kalimutan niyo lang sinabi niya. Sandali lang ipapasok ko muna siya sa kwarto niya. Akala namin ay totoo na yung sinabi niya. Medyo kinabahan ako Narinig mo yun, Tol? Wala naman pala yung sinabi ng lola ni Catherine. Kaya kalimutan mo na lang. Kung binaliwala ni Kuya ang sinabi ng lola ni Catherine, ako hindi. May kilabot na dumaloy sa balat ko nang marinig ko ang sinabi niya. At may kakaiba akong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag, Miss Ligaya. Hindi ko na lang sinabi kay Kuya. Siguradong pagtatawanan lang niya ako. Nang bumalik si Catherine, muli na naman sila nag-usap ni Kuya. Para bang kilalang kilala na nila ang isa't isa. Wala naman akong ibang makausap. Si Mang Hiner ay abalang-abala sa pag-iestima ng mga bisita. Habang ang bunsong kapatid ni Catherine na si Kendra ay nakikipaglaro sa mga bata sa labas. Napansin ko na madilim na sa labas. Nang mapatingin ako sa wristwatch ko, 8:00 na ng gabi. Napakabilis naman ang oras. Habang nakadungaw ako sa bintana ng bahay ni Mang Hiner at nakasilip sa mga bisitang nagkakasiyahan sa labas, dinig ko rin ang tawanan at biruan ni Kuya Relson at Catherine. Sa isip ko parang binakuran na ni Kuya si Catherine. Kahit gusto kong lumapit at makipagkwentuhan sa kanila, hindi ko magawa. Natotorpe ako. Hindi kasi ako katulad ni Kuya na mabulaklak ang dila at nakukuha niya sa mga buladas niya ang loob ng mga babaeng nakakausap niya. Dahil inalipin na ako ng selos, naisip kong lumayo sa kanila. Nakakatawa, di ba? Wala akong dapat ikaselos pero nagsiselos ako sa pagiging malapit ni na Kuya at ni Catherine. Wala mukhang tinamaan din yata ako kay Catherine. Siya ang tipo kong babae. Ngunit ang tanong, ako rin ba ang tipo niyang lalaki? Napansin kong nakabukas ang pinto sa likod bahay ni na Catherine kaya lumabas na ako roon para magpahangin. At doon ituloy ang aking pagmuni-muni. Habang naglalakad-lakad ako, may narinig akong kakaibang ingay sa paligid. Ano yun? Parang may kumakaluskos sa mga halaman. Lumingalinga ako sa paligid. Napansin kong isa palang malawak na pilapil ang nasa likod bahay ni na Catherine. Kitang-kita ito dahil sa liwanag ng bilog na buwan sa kalangitan. Maya-maya ang mga mahihinang kaluskos ay unti-unting lumalakas at nagiging nakakatakot. Nanandig ang mga balahibo ko nang may makita akong mapupulang pares na mga mata sa hindi kalayuan na nagtatago sa mga halaman. Maya-maya, nanlaki ang mga mata ko nang lumabas sa dilim ang isang nakakatakot na nilalang. Kuba ang likod niya. Kulay putik ang balat at may kaunting balahibong puti sa kanyang buong katawan. Meron siyang 3 mata na purong itim. Malaki ang ilong at may matutulis na pangil sa bibig. Meron din siyang mahahabang kuko sa kamay at sa paa. Kitang-kita ko na dahan-dahan siyang gumagapang sa damuhan. Sa sobrang takot ko, tila napako ang mga paa ko sa kinatatayuan ko. Ngayon lang ako nakakita ng ganoong klaseng aswang. Aswang si Kuya Relson pero hindi tulad ng kaharap ko. Kapag nagbabago siya ng anyo, nagkakaroon lang siya ng mahahaba at matutulis na kuko at pangil sa bibig. Hindi nagbabago ng kakaibang anyo niya, kaya gulat na gulat ako sa aswang na lumitaw sa harap ko. Diyos ko! Aswang! Layuan mo ako! Huwag kang lalapit, aswang! Lumayo ka! Napaatras ako. Sa isip ko wala akong pwedeng gamiting pangontra o pantaboy sa aswang na yun. Hindi naman kasi ako mahilig magdala ng ganoon at saka noon ko lang nakita na may iba pa palang klase ng aswang
na siyang nagpakita sa akin. Si kuya pa lang nakikita kong nasaan yung aswang. Kahit ang mga kamag-anak namin sa father's side namin na may lahing aswang ay hindi ko pa nakikitang nagbabago ng anyo. Sa sobrang pagkataranta ko, dumampot ako ng kahit ano sa paligid na maaari kong ibato sa aswang. Nakakita ako ng malaking bato sa lupa at akmang ibabato iyon sa kanya. Sige, lumapit ka! Ibabato ko talaga sa mukha mo to! Ibabato ko na sana sa aswang ang bato na hawak ko nang bigla siyang magsalita. Hindi ko akalain na may masarap na pagkain pala rito. Oh! Nag-isa ka yata. Nasaan ang kasama mo? Nagulat ako. Paano niya nalaman na may kasama ako? Paano mo nalaman na hindi ako nag-iisa rito? Hindi mo na kailangan malaman. Ang mahalaga, natuntong ko na kayo. Susugurin na sana ako ng aswang na makita ko si Kuya Relson na iniharang ang sarili sa akin at humarap sa halimaw. Ako ang harapin mo, aswang! Sabi ko na nga ba, may naamoy akong kakaiba rito eh. Yun pala, merong pangit na aswang na napadpad dito. Ayos ka lang ba, Tol? Sinaktan ka ba ng gagong aswang na yan? Mabutit dumating ka, kuya. Susuguri na sana ako ng halimaw na yan. Paano ka nakapunta rito sa likod ng bahay? Nasaan si Catherine? Nasa labas siya. Tinawag siya ng itay niya. Naamoy ko ang aswang sa paligid at dito ko siya naamoy sa likod bahay. Kaya dito ako nagpunta. Nakita ko rin na dito ka nagpunta. Kaya nag-alala ako na baka may gawin sa yung aswang. Narito na pala ang isa. Hindi ko alam na ganyang kapalakatapang. Binatang may lahing aswang. Alam mo pala na aswang din ako. Kaya subukan mong lapitan ang kapatid ko at makikita mo kung sino ang binabangga mo. Hindi porke basta kakatakot ang itsura mo ay uurungan na kita. Nagkakamali ka. Hindi kita uurungan. Nakita kong nagbagong anyo si Kuya Relson. Umaba ang kanyang mga kuko at lumitaw ang matatalim na pangil sa kanyang bibig. Ang kanyang mga mata ay naging pula at nanlilisik, ngunit hindi natinag ang aswang. Nakakatuwa naman. Lahat ay umaayon. Kahit pa nangingialam ang buwisit na matanda. Ano bang ibig niya sabihin, kuya? Hindi ko alam kung anong sinasabi ng aswang na yan, Tol. Hoy! Ano ba talaga ang gusto mo? Bakit ka narito? Siguro naghahanap ka ng mabibiktima mo rito dahil fiesta, ano? Pwes, hindi ko papayagan na manggulo ka at may mabiktima rito. Ako ang makakalaban mo. Huwag kang mag-alala. Hindi ako narito para manggulo. Narito ko para makita kayong dalawa. Nakakatuwa kayong pagmasdan dahil wala kayong kalamalam. Anong sinasabi mo? Sino ka ba talaga? Bakit kilala mo kami? Malalaman mo rin sa takdang panahon. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Lalo ka na, binatang aswang! Oh! Nakita naming umatras ang aswang at gumapang ng mabilis sa pilapilan. Naiwan kami ni Kuya, nakatulala at nagtataka. Pagkaraan ng ilang sandali, nagbalik na rin siya sa kanyang anyong tao. Ano kayang ibig niyang sabihin, kuya? Bakit kilala niya tayo? Nagtataka rin ako kung bakit kilala niya tayo. Hindi man niya direktang sinabi ang mga pangalan natin. Pero sa paraan ng pananalitan niya kanina, ramdam kong alam na alam niya ang mga buhay natin. Bigla kong naalala ang sinabi ng lola ni Catherine kanina. Mag-iingat daw tayo dahil nasa paligid lang panganib. Hindi ba sinabi ni Catherine na dating manghuhula ang lola niya? Hindi kaya nagkatotoo ang hula niya sa atin, kuya? Na ang panganib ay ang aswang na yun. Hindi ba sinabi ni Katrina na kalimutan na lang natin ang sinabi ng lola niya? Makakalimutin na raw ang lola niya, kaya minsan kung ano-ano na ang nasasabi. Anong ginagawa niyo dyan sa dilim? Sabay kaming napalingon ni Kuya nang marinig namin ang malakas na boses ni Catherine sa likuran. Anong ginagawa niyo rito? Inahanap ko kayo, akala ko umalis na kayo eh. Wala lang. Abala ka kasi sa mga bisita ninyo.
Tapos nakita kong pumunta rito si Romer kaya sinundan ko. Nagpahangin lang kaming dalawa. Oo nga, Catherine. Sinundan lang ako ni Kuya rito. Naglalakad-lakad lang ako sa ilalim ng maliwanag na buwan. Tingnan niyo, bilog na bilog. Kung gusto niyong maglakad-lakad dito, ipagpabukas na lang ninyo. Mas maganda kasi maglakad dito sa umaga. Madilim na ngayon eh. Baka matuklaw pa kayo ng ahas. Maraming ahas na gumagala rito kapag gabi. Tara na, pumasok na tayo sa loob. Nang mag-uwian ng mga bisita, nagmagandang loob kami ni Kuya na tumulong sa kanila sa pagliligpit, kapalit ng pagpapatuloy nila sa amin. Tinulungan ko si Mang Hener sa paglilinis sa labas samantalang si Kuya ay nagpresentang tulungan si Catherine sa paghuhugas ng mga pinagkainan. Sa isip ko, dumada moves talaga si Kuya kay Catherine. Napapasimangot na lang ako kapag nakikita ko silang nagtatawanan at nagkukulitan. Bigla na lang nawala sa isip ko ang nangyari kanina sa likod bahay. Nang makita namin ang aswang na nakaharap namin ni Kuya. Pagkatapos namin silang tulungan, saka lamang naalala ni Kuya na i-check ang cellphone niya at tingnan ang address at baryo na tinext sa kanya ni Lolo. Nang tingnan niya ito, tama naman. Tugma rin sa natandaan kong address at baryo nang basahin ko ang text message bago kami umalis sa bahay. Sinubukan ni Kuya na tawagan muli ang numero ni Lolo at sa wakas, may sumagot na sa kabilang linya. Hello? Lolo? Mabuti naman po at sinagot niyo na ang tawag namin. Kanina pa po namin kayo tinatawagan at tinitext, pero hindi po kayo matawagan. At wala rin kayong sagot sa mga text messages namin. Hello, Relson. Apo. Kasama mo ba ang kapatid mong si Romer? Nasaan na kayo? Lolo, si Romer po ito. Pasensya na po kung hindi kagad kami nakapunta dyan. Naligaw po kasi kami sa ibang baryo ni Kuya. Sa ngayon po, nandito kami sa isang bahay na nagpatuloy sa amin dahil malayo ra po pala ang baryo nyo. Sabi po nang nagpatuloy sa amin dito, bukas na lang po kami tumuloy kasi gabi na rin po. Hindi rin po namin kayo makontak kanina, palaging out of coverage area. Pero, teka po Lolo, bakit po malabo at garal-gal ang boses nyo? Mahina po bang signal dyan sa lugar nyo? Paghapo! Lolo? Oh, Kuya, biglang nawala. Ha? Mahina yata ang signal sa lugar nila. Ano? Bakit wala? Tawagan mo ulit, Tol. Sinubukan ko ulit tawagan si Lolo pero hindi ko na siya makontak. Muli, out of coverage area, ang naririnig ko sa kabilang linya. Hindi na naman matawagan si Lolo, Kuya. Nakailang beses na ako nag-dial pero ayaw talaga. Ganun ba kahirap ang signal sa lugar na yon? At bakit hirap na hirap tayong tawagan si Lolo? Hindi ko rin alam, Kuya. Siguro bukas ng maaga, pwede na tayong umalis dito at punta na natin si Lolo. May sasabihin pa sana siya pero biglang naputol ang tawag. Maaga? Baka pwedeng tanghali na tayo umalis. Kasi... Kasi ano, Kuya? Sandali, parang alam ko na yan ah. Kasi... Ano? Hindi direktang masabi ni Kuya kung ano ang sasabihin. Napapakamot siya sa ulo at napapangisi. Si Catherine ba ang dahilan, Kuya? Siya ang dahilan ano? Oo. Mamamasyal kasi kami bukas sa may pilapilan. Maganda raw ang view doon kapag umaga. Sumama ka sa amin kung gusto mo, Tol. Kuya, sorry pero itigil mo na yan. Kung isa si Catherine sa mga babaeng gusto mong paglaruan, huwag mo nang ituloy. Mabuti siyang babae. Huwag mo siyang gagalawin. Bakit mo naman nasabi na paglalaroan ko siya? Hindi ako ganong klaseng lalaki, Tol. Oo, mahilig ako makipagkilala sa mga babae. Pero kahit kailan, hindi ko sila pinaglaruan. Hindi lang kami compatible ng mga nakarelasyon ko noon. Pero si Catherine, unang pagkakakilala pa lang namin, ramdam ko na agad na swak kami. At sa tingin ko, ganun din ang nararamdaman niya. Aaminin ko sa'yo, Tol. Na love at first sight ako nang makita ko si Catherine. Basta, iba siya eh. Pero paano ang kalagayan mo? Alam mo naman ang dahilan, di ba, Kuya? Paano kapag malaman niya ang totoo? Ilalagay mo lang sa peligro ang buhay niya.
Pasensya na tol. Pero alam ko ang ginagawa ko. Huwag mo akong pakialaman. Dahil hindi ako nangingialam sa personal mong buhay. Gusto ko si Catherine. At kung nangangamba ka na mapapahamak siya sa akin, hindi yan mangyayari. Kaya ko siyang protektahan tulad ng pagprotekta ko sa'yo. Natigilan ako sa sinabi ni Kuya Miss Ligaya. Hindi na rin ako nakapagsalita dahil mabilis niya akong tinalikuran. Bigla naman ako naliit sa sarili ko. Tama si Kuya. Dahil sa kanyang katauhan at kakaibang lakas, kayang-kaya niyang protektahan si Catherine at ang iba pang babae. Gaya ng pagprotekta niya sa akin nang muntik na akong atakihin ng aswang. Samantalang ako, hindi ko kayang gawin ang kaya niyang gawin dahil wala akong kakaibang lakas tulad ng sa kanya. Ordinaryong tao lamang ako. Hindi ko na siya sinubukang kausapin at nahiga na lang ako sa kama sa ibinigay na kwarto sa amin ni Mang Hiner. Maya-maya ay bumalik na si Kuya. At nararamdaman kong humiga na rin siya sa isa pang kama na naroon. Nagdesisyon akong bukas ko na lang siya ulit kakausapin kapag malamig na ang kanyang ulo. Ipinikit ko ang aking mga mata at mabilis naman akong nakatulog ng gabing iyon. Kinaumagahan nang magising ako, napansin kong wala na si Kuya sa higaan niya. Nang lumabas ako sa kwarto sa ibaba at umakyat sa bahay ni Mang Hiner, nakita ko si Kuya na nasa hapagkainan na kasama si Catherine. Sa isip ko hindi man lang niya ako ginising at inaya. Oh, gising ka na pala iyo. Maupo ka na rito at sabayan mo na kami mag-almusal. Narito na rin ang kapatid mo na maaga ring nagising. Halika na, Romer. Kain na. Sabayan mo ng kuya mo. Nagluto ako ng longganisa at danggit. Perfect na partner sa sinangag. Tapos sasabayan pa ng mainit na kape. Kain na tol. Hindi na kita ginising kanina dahil mahimbing ang tulog mo. Ayokong istorbohin ka. Tumango na lang ako at naupo na rin sa may hapagkainan. Habang kumakain, tahimik lang ako. Habang naririnig ang pag-uusap at tawanan ni na Kuya Relson at Catherine. Bumalik sa isip ko ang naging pag-uusap namin ni Kuya nung nakaraang gabi. Sa tingin ko, tinamaan na talaga siya kay Catherine. Pagkatapos kumain, tinuloy ni Kuya at Catherine ang kanilang pamamasyal sa Pilapilan. Isinama rin nila ako at nakita ko nga ang magandang tanawin sa paligid. May manipis na hamog sa mga dahon ng palay na kumikislap sa unang sikat ng araw. Banayad ang kulay ng langit. Halo ng kahel, rosas at mapusyaw na bughaw. Parang dahan-dahang ipininta. Presko ang hangin at maririnig ang huni ng mga ibon at kaluskos ng hangin sa palayan. Habang naglalakad-lakad ako, napansin ko sina Kuya Relson at Catherine na hindi maalis ang pagkakangiti sa isa't isa habang sabay silang kumakain ng manggang hilaw. Hindi ko na natiis ang nakikita ko, kaya bumalik na ako sa bahay at hinintay na lamang sila roon. Malapit ang mag-alas 11 ng umaga nang mag-iya si Kuya Relson na aalis na kami papunta sa baryo nila Lolo. Siya na ang unang nag-aya dahil hindi ko na siya kinausap mula nang gumising ako. Kakausapin ko sana siya tungkol sa nagdaang gabi, ngunit nawala na ako ng gana nang makita ko sila ni Katrina halos hindi na mapaghiwalay. Bago kami umalis. Aalis na kayo? Kailan kayo babalik? Pagkatapos naming dalawin ng lolo namin, babalik ulit kami rito at dadalawin namin kayo, Kendra. Huwag kang mag-alala, bunso. Babalik ang mga kuya mo at dadalawin nila tayo bago sila bumalik sa Maynila. Mukhang nakuha niyo agad ang loob nitong mataray kong bunso ah. Sabi kasi ito sa kapatid na lalaki at naghahanap ng kuya. Walang anuman po, Mang Hiner. Wala rin po kaming kapatid na babae, kaya natutuwa rin po kami sa batang yan. Siya nga po pala. Maraming salamat po ulit sa pagpapatuloy niyo sa amin. Hindi niyo po kami kilala pero pinagkatiwalaan niyo po kami. Ay, naniniwala kasi ako na ang pagtulong sa kapwa ay bumabalik sa tamang panahon. At saka, maganang loob ko sa inyo. Lalo na sa iyo, iho. Kaya ikinagagalak kong makilala kayong magkapatid. Babalik kayo, ha? Natutuwa kami na makilala kayo, Romer, Relson. Babalik talaga kami rito. Dahil gusto pa kitang lubos na makilala, Catherine. Mang Hiner, tatapatin ko na po kayo. Maaari ko po bang makilala ng lubos ang inyong panganay na anak? Aaminin ko po. Sa unang kita ko pa lang sa kanya, nabighani na po ako sa inyong anak. Kaya maaari po ba akong manligaw sa kanya?
Relson? Sa narinig ko, parang pinigha ang puso ko sa sobrang sakit. Balak ang ligawan ni Kuya si Catherine. Hindi man lang ako nabigyan ng pagkakataon na mapalapit kay Catherine dahil palaging sila ang magkasama at magkausap ni Kuya. Hindi ko inakala na kasabay ng pagpunta namin sa maling baryo ay ma-heartbroken pala ako sa babaeng sobrang bumighani sa akin. Alam mo, iho, hindi ako tumututol sa mga gustong manligaw sa anak ko. Ang hiling ko lang ay dito sa bahay mo siya liligawan. Ayokong kung saan-saan dinadala ng manliligaw ang anak ko. Kung gusto mo talaga siyang ligawan, dito mo siya liligawan sa bahay. Nagkakaintindihan ba tayo, iho? Opo. Susundin ko po ang mga gusto niyo, Mang Hiner. Salamat po sa inyong pagpayag. Catherine, babalik ako. At sa pagbabalik ko, liligawan kita. Maaari ba? Magbalik ka na muna rito, Relson. Saka ako maniniwala sa'yo kapag nakabalik ka na. Ay, nako. Pagsabihan mo nga itong kapatid mo, Romer. Pero sige, ihintayin kong pagbabalik mo. Relson, huwag ka magtatagal ha. Pangako, Catherine. Wow, talagang sa harap ko pa mismo naglalandian ang mga to. Miss Ligaya, napaismid ako sa hayagang paghingi ng pahintulot ni Kuya Relson kay Mang Hiner na ligawan si Catherine. Pagkatapos namin magpaalam, dumiretso na kami sa sasakyan. Ngunit nakita kong paparating ang lola ni Catherine at kumaway sa amin. Labis ang aming pagkagulat sa sinabi ng matanda. Oh, Lola, kumabol po kayo. Aalis na po kami. Babalik po kami pagkatapos naming dalawin ng lolo namin. Paalam po, Lola. Mag-iingat kayo. May panganib doon. May panganib doon. Mag-iingat kayong dalawa. Ano po ang ibig niyong sabihin, Lola? Anong panganib? Ay nako, huwag niyong pansinin ang sinasabi ng nanay ko. Ulyanin na ito kaya kung ano-ano na ang nasasabi. Lola, balik na po tayo sa kwarto nyo, ha? Aalis na po ang mga bisita natin. Babalik na lang daw po sila. Huwag niyong intindihin ang sinabi ni nanay. Bumiyaya na kayo papunta sa baryong pupunta ninyo upang makarating kayo roon agad. Sige po, Mang Hiner. Maraming salamat po ulit sa lahat. Catherine, Kendra, Lola, paalam po. Nakita kong sinulyapan pa ni Kuya Relson si Catherine at makahulugan silang nagkatitigan bago siya pumasok sa loob ng kotse. Habang nasa biyahe, hindi pa rin kami nagkikibuan ni Kuya. Tahimik lang kaming pareho. Tama nga si Mang Hiner, 4 na oras ang biyahe papunta sa tunay na baryo ni na Lolo. Hindi namin namalayan na nakarating na pala kami sa bukana. May nakita nga kaming tulay at may matarik na bangin doon. Hanging bridge pala yan, Kuya. Hindi makakadaan dyan ang sasakyan natin. Saan kaya natin pwedeng iparada ang kotse? Baka pwede nating iparada dito sa gilid ng kalsada. Ilagay na lang natin sa baging hindi masyadong kita. Doon sa tabi ng malaking puno. Sa tingin ko, wala namang magkaka-interes sa sasakyan natin dahil tingnan mo. Bihira ang mga sasakyan dumaraan dito. Ito na yata ang pinakadulong baryo eh. Sige, Kuya. Kukunin ko lang mga gamit natin. Ipinarada namin ang sasakyan sa tagong bahagi ng kalsada. Pagkatapos ay tinawid namin ang hanging bridge. Luma na ang tulay kaya medyo gumagewang-gewang ito. Hindi ako tumitingin sa ibaba habang tumatawid dahil takot ako sa heights. Si Kuya naman ay tuloy-tuloy lang sa paglalakad at hindi nag-aalala sa paggalaw ng tulay. Lalo na kapag nahahampas ito ng hangin. Ilang minuto lang ay narating na namin ang dulo ng tulay. Nakakita kami ng kakahuyan at dire-diretso naming nilakad ito hanggang sa may matanaw na kaming mga kabahayan. May tagong baryo nga roon. Ito na ang baryo ni na Lolo. Dito nga dapat tayo nagpunta, Kuya. Tingnan mo, may mga nakasabit pang bandereta sa paligid. Kahit tapos ng piyesta. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na sa ibang baryo tayo napunta imbes sa dito. Pero ayos na rin. Nakilala ko naman si Catherine. Nga pala, pasensya ka na sa mga sinabi ko kagabi, Tol. Sana naman intindihin mo ako, ha?
Magkapatid tayo, di ba? Gusto kong ligawan si Catherine at alam ko may pagtingin din siya sa akin. Suportahan mo naman ako, tol. Naintindihan naman kita kuya, pero mahirap ang sitwasyon. Aswang ka. Ordinaryong tao si Catherine. Sa tingin mo, kapag nalaman niya at ni Mang Hener yung sekreto mo, magugustuhan at tatanggapin ka pa rin ba nila? Concern lang ako sa'yo kuya. Ayaw kitang masaktan. Kaya habang maaga, sinasabi ko na to sa'yo. Nakahanda naman akong sabihin sa kanila ang totoo, tol. Magiging tapat ako sa kanila, lalo na kay Catherine. Alam ko, kapag sinabi ko ang totoo, baka maunawaan nila ako at hindi husgahan. Tingnan mo naman ang pagtanggap nila sa atin, kahit hindi nila tayo kilala. Kaya naniniwala ako na maintindihan nila ang kalagayan ko. Ang mabuti pa, huwag na muna natin pag-usapan yan ngayon kuya. Kailangan muna natin makapunta sa bahay ni na lolo. Pero, saan kaya dito yun? Paano kayo natin malalaman kung ano ang address sa mga bahay dito? Teka. Ayun oh. May matandang babae doon. Magtanong na lang tayo. Nilapitan namin ang isang matandang babae na nagwawalis sa bakuran. Magandang araw po. Maaari po ba akong magtanong? Saan po dito ang bahay ni Segundo Almeida? Lumingon sa amin ang matanda at tinitigan kami mula ulo hanggang paa, Miss Ligaya. Napansin ko matatalim niyang titig na para bang gusto niya kaming balatan ng buhay. Akala namin ay hindi niya kami sasagutin ngunit sinabi niya na ang ika-4 na bahay mula sa kanya ang bahay ng mga Almeida. Magalang kaming nagpasalamat sa kanya at ipinagpatuloy namin ni Kuya ang paglalakad. Nang muli kong sulyapan ng matandang babae, hindi pa rin niya inaalis ang pagkakatitig sa amin kahit palayo na kami. Sa isip ko parang weird ang mga tao sa lugar na yon, hindi katulad sa baryo nila Mang Hener. Nang marating na namin ang ika-4 na bahay, may nakita kami ni Kuya na pamilyar na muka sa labas ng bakuran. Si Tito Alex yun ah. Tito Alex! Nandito na po kami! Oh, Relson, Romer, mga pamangkin ko, mabuti at dumating na kayo. Si Tio Alex ay bunsong anak ni Lolo at kapatid ni Papa. Dalawa lang din silang magkapatid. Nang makita niya kami, dali-dali niya kaming sinalubong. Kahit tiyuhin namin siya, hindi pa rin ako komportable sa kanya. Hindi ko maipaliwanag pero may kakaiba sa kanya, lalo na sa mga tingin niya. Sa unang tingin hindi mahalata na isa rin siyang aswang. Sa aming magkapatid si Kuya Relson ang mas malapit sa kanya, kaya palagi silang nagkakausap sa cellphone at nagkukumustahan. Nang makita ko siya, bigla akong napaatras nang mapansin kong may hawak siyang itak na may bahid pa ng dugo. May mga talsik din ng dugo sa suot niyang puting t-shirt. Bakit ngayon na kayo dumating? Kahapon pa namin kayo hinihintay dito eh. Naku, pasensya na kayo ha. Nagkatay kasi ako ng manok kaya ganito ang tsura ko. Gusto na kayong makita ng lolo ninyo. Sayang at tapos na ang piyesta. Kung kahapon kayo nakarating, sigurado mag-enjoy kayo. Masaya ang piyesta rito. Oh, kumusta na kayo magkapatid? Ikaw, Romer, bira kita makausap eh. Palagi na lang itong si kuya mo ang nakakakwentuhan ko sa cellphone. Okay lang po ako tito. Medyo busy po kasi ako sa trabaho kaya hindi po ako nakakatawag sa inyo. Pasensya na po kung ngayon lang kami nakarating dito kasi naligaw kami. Maling baryo ang napunta namin imbis na ang baryong to. Sinabihan kami ng may-ari ng bahay na tinuluyan namin sa baryo na yon na wag na kaming tumuloy kahapon sa pagpunta rito dahil mahaba raw ang biyahe. Kapag ginabi raw kami, baka mahirapan kami sa pagtawid ng tulay. Kaya ngayon lang po kami nakarating dito. At saka pasensya na rin po kasi hindi namin matawagan si Lolo para ipaalam sa kanya na hindi kami kaagad makakapunta. Palaging out of coverage area at hindi rin po siya nagre-reply sa mga text namin. Nako, ganun ba? Bakit naman kayo napunta sa maling baryo? Hindi nyo tuloy na-experience ang piyesta rito sa amin. Kung hindi nyo matawagan ang lolo ninyo, pwede nyo rin akong tawagan. May number naman ako kay Relson Hindi ka rin namin matawagan, Tito. Tingnan mo, tinawagan din kita kahapon pero hindi ka sumasagot. At hindi ka rin nag-reply sa text ko. Aba, oo nga ano. Bakit kaya?
Sa tingin ko dahil sa mahinang signal. Mahirap kasi ang signal dito sa baryo namin eh. Liblib kasi. Pero ayos lang yan. Nakarating na rin naman kayo rito eh. At yun ang importante. Halika kayo sa loob. Inaantay kayo ng lolo ninyo. Sinamahan kami ni Tito Alex na pumasok sa loob ng bahay. Pagpasok namin nagtaka ko dahil madilim ang loob. Nakasara ang mga kortina at bintana. Binuksan lamang ni Tito ang maliit na lampshade sa mesa. Tahimik at parang walang ibang tao. Akala ko may iba pa kaming kamag-anak na naroon ngunit wala akong nakita. Malaki ang bahay at may 2 palapag ngunit hindi tulad ng bahay ni Namang Hiner na masaya at presko ang ambience dahil pinapasok ng liwanag ang buong bahay sa pamamagitan ng malalaking bintana. Kabaliktaran naman ang bahay nila Lolo. Madilim, malungkot, mabigat at nakakakilabot. May naamoy din akong masangsang na amoy na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Tito, may naamoy ka ba ng babaho? Parang amoy na nabubulok. Naamoy mo rin ba, kuya? Naamoy ko rin, Tol. Parang nabubulok na karne. Naamoy mo rin ba, Tito? Saan nagagaling ang amoy na yon? Huwag niyo nang pansinin yon. Baka may namatay lang na daga o ahas kaya sumisingaw ang amoy. Mamaya ay titingnan ko kung saan namatay ang mga pesting yon para maalis na ang masamang amoy. Sa ngayon sumunod muna kayo sa akin. Hinihintay na kayo ng lolo ninyo. Tito, nasan po ang mga pinsan namin? Si Tita Clara po at si Lola Emilia, yung kapatid ni Lolo. Bakit po parang walang ibang tao rito sa bahay? Wala talagang ibang tao rito. Kami lang 2 ng lolo ninyo ang narito. Nagbakasyon si Clara at ang mga pinsan ninyo sa kabilang bayan, sa mga magulang ng tita ninyo. Isinama nila si Tita Emilia. Alam niyo naman si Tia, mahilig sa laskwatsa kahit matanda na. Kaya nga kaming 2 ng lolo ninyo ang magkasama kahapon sa piyesta. Sorry po talaga, Tito. Kung hindi agad kami nakapunta rito. Di sana may kasama kayong nagsaya kahapon sa fiesta. Ayos lang pamangkin. Ngayon na andito na kayo, pwede pa rin tayo magsaya kahit tapos ng fiesta. Halika kayo, naandito ang lolo ninyo sa kwarto. Nang buksan ni Tito Alex ang pinto ng kwarto, kadiliman na naman ang bumungad sa amin. Minuksan lamang niya ang lampshade sa loob. Kaya nang lumiwanag ang kwarto, agad naming nakita ang isang matandang lalaki na nakahiga sa kama. Ang aming lolo, si Lolo Segundo. Ngunit laking pagtataka namin ni Kuya nang bigla siyang pumayat at bumagsak ang kanyang katawan. Ang huling kita namin sa kanya, mataba siya, ngunit bigla na lang naging parang butot bala. Ha? Ano po nangyari sa inyo, Lolo? Bakit ganyan ang katawan nyo? Sobrang payat nyo na po, Lolo. Parang luluwa na po yung mga mata nyo. Parang wala nang laman ang katawan nyo. Hindi ba't sinabi ko na sa iyo, Relson, nung huli tayong nagkausap na nagkasakit ang lolo ninyo? Bigla na lang nangkina ang katawan niya at wala siyang ganang kumain. Ipinatingin ko na siya sa tradisyonal na magagamot dito sa baryo. Ang sabi na engkanto raw ang lolo ninyo. Isang malakas na engkanto ang nagpahirap sa kanya. Ngunit natalo na raw ito ng manggagamot at naitaboy na. Bayan man, hindi ko alam kung bakit hindi pa rin bumabalik ang dating katawan niya. Pero hindi ko naman inaasahan na ganito namin daratnan si Lolo. Sobrang bumagsak ang katawan niya. Ipinatingin mo na rin ba siya sa doktor dito? Kung hindi umubra ang tradisyonal na manggagamot, baka doktor na ang kailangan niya. Sinubukan ko na rin siyang ipatingin sa doktor pero ayaw ng lolo ninyo eh. Ilang beses na ako nagpatawag ng doktor pero tumatanggi siyang magpatingin. Kahit tanungin niyo pa siya. Tay, sabihin niyo nga sa mga apo ninyo na ayaw ninyong magpatingin sa doktor. Hindi po ba? Tama ang sinabi ng Tito Alex niyo, mga apo. Ayaw kong magpatingin sa doktor. Maayos na ako. Kakain lang ako ng marami. Babalik din sa dati ang katawan ko.
Noon ko na ulit narinig ang boses ni Lolo Segundo. Kahit sa boses niya ay may nagbago. Kung dati ay matigas at puno ng otoridad ang boses niya, ngayon ay halatang may panghihina at panginginig sa bawat salitang binibitawan niya. Parang bawat paghinga ay may kasamang bigat at paghihirap. Pero Lolo, hindi kami mapapanatag hanggat hindi bumabalik sa dati ang katawan nyo. Kailangan nyo magpalakas, Lolo. Huwag po kayong mag-alala. Hanggat nandito po kami, tutulungan po namin kayo magpalakas at magpagaling. Noon natatakot ako kay Lolo, pero nung makita ko siya sa ganoong kalagayan, nawala ang takot ko at napalitan nito ng pag-aalala at awa. Ang mabuti pa, sasamahan ko na kayo sa magiging kwarto ninyo. Mamaya na lang ulit ninyo bisitahin ang lolo ninyo. Hayaan niyo muna siyang magpahinga. Sige po, Lolo. Iwan po muna namin kayo. Magpahinga po muna kayo. Babalik na lang po kami mamaya. Lalabas na kami sa kwarto nang maramdaman ko ang kamay ni Lolo na mahigpit na humawak sa aking braso. Nagulat ako sa ginawa niya. Lolo, bakit po? Romer, Apo. Itay, papagpahingan niyo muna ang mga apo ninyo. At kayo rin po, magpahinga na rin muna kayo. Ako po muna ang bahala sa kanila. Sige na, lumabas na kayo at magpapahinga muna ang lolo ninyo. Pilit kaming pinalabas ni Tito Alex sa kwarto ni Lolo at dali-dali niyang isinara ang pinto. Nagtataka ako. Parang may gustong sabihin sa akin si Lolo dahil nakita ko ang mga mata niyang nangungusap at tila may ibig ipahiwatig. Sinamahan kami ni Tito Alex sa magiging kwarto namin. Sinabihan niya kami na magpahinga na muna at maghahanda siya ng makakain. Nang kami na lang ni Kuya ang magkasama. Kuya, parang may gustong sabihin sa atin si Lolo. Nang hinawakan niya ako kanina sa braso, sasabihin niya na sana pero parang pinigilan siya ni Tito Alex at pinalabas na tayo ng kwarto. Ha? Ano naman ang sasabihin niya sa atin? Bakit hindi niya sinabi kanina nang dumating tayo? Hindi ko rin maintindihan, Kuya. Aminin ko sa'yo, pagpasok ko pa lang dito sa loob ng bahay, mabigat ng pakaramdam ko. Hindi ko may paliwanag At si Tito Alex, parang may kung ano sa kanya. Parang may kung ano? Anong ibig mong sabihin? Basta Kuya, may iba sa kanya na hindi ko pa matukoy kung ano. Kinakabahan ako, Kuya. Parang may mali dito. Kung meron mang kakaiba rito, makiramdam muna tayo, Tol. Nandito na tayo Hindi na tayo basta makakaalis. Kailangan nating maging maingat sa bawat kilos natin. Kung may itinatago man si Tito o si Lolo, malalaman din natin. Nagkasundo kami ni Kuya na magmanman sa paligid. Pati si Tito Alex ay binabantayan namin ang kilos. Nang sumapit ang gabi, napansin namin na parang may gaganaping salo-salo sa loob ng bahay. Maraming inihandang pagkain si Tito sa hapagkainan. Iba't ibang potahe at puro karne. Ngunit parang kakaiba ang karne. Wala akong nakitang karne ng manok o karne ng baka. Samantalang sabi ni Tito Alex ay nagkatay siya ng manok. Pero bakit wala? Inisip ko na lang na baka hindi niya ito niluto at ibang karne ang inihain sa mesa, gaya ng karne ng baboy. Ngunit hindi rin maalis sa isip ko ang posibilidad na karne iyon ng tao dahil nga mga aswang sila. Pero sabi ni Kuya, hindi naman daw kumakain ng karne ng tao sina Lolo. Napansin din namin na may nakasinding mga kandila at may mga dekorasyong bulaklak sa gitna ng mesa. Ang nakapagtataka, kulay itim ang kandila at ang mga bulaklak na nakalagay doon. Ngunit kahit maraming pagkain, hindi ko pa rin magawang masiyahan. Naamoy ko pa rin kasi ang masangsang na amoy sa paligid at mukhang hindi pa nalilinis ni Tito ang pinagmumulan nito. Anong meron, Kuya? Bakit ang daming pagkain? Apat lang naman tayo. Tapos na rin ang piyesta, di ba? Baka pa-welcome dinner na lang to para sa atin nila Lolo at Tito. Hayaan mo na. Marami namang pagkain Kahit hindi tayo nakapunta kahapon, parang nakipiesta pa rin tayo sa dami ng handa, hindi ba?
Maya-maya ay nakita namin si Tito Alex na inaalalayan si Lolo Segundo sa pagbaba ng hagdan. Maayos pa rin naman palang nakakalakad si Lolo. Ngunit napansin ko na parang nag-aalala ang mukha niya. Nakatitig siya sa amin ni Kuya na parang bang may gusto siyang sabihin pero hindi niya masabi kung ano yun. Nakita niyo na pala ang hinihanda ko, mga minamahal kong pamangkin. O ano, okay ba? Marami talaga akong niluto para sa pagdating ninyong ito. Eh di ba't sinabi ko na kahit tapos ng piyesta, pwede pa rin tayong magsaya. Kaya ito na, magkakaroon na tayo ng espesyal na salo-salo ngayong gabi. Hindi po ba masyadong marami ang mga hinanda niyong putahe, Tito? Tayo-tayo na naman po ang kakain. At bakit po kulay itim ang mga kandila? At ang mga bulaklak na nakalagay sa mesa? Parang ang weird po kasing tingnan. Weird? Eh, ang gandang ang tingnan, no? Alam nyo, ang kulay itim ay maswerteng kulay. Simbolo yan ng proteksyon at lakas. Dito sa amin sa baryo, naniniwala kami na mas magiging malakas at makapangyarihan kami kapag gumagamit ng kahit anong kulay itim sa hapagkainan. Tingnan nyo, pati ang mantel ay kulay itim din, hindi ba? Mabuti pa'y maupo na kayo at magsisimula tayo sa ating salo-salo. Tutulungan na po kita sa pag-alalay kay Lolo, Tito. Hindi na. Ako na, Rolson. Kaya ko na ito. Maupo na kayo ni Romer. Nagulat kami ni Kuya Relson sa naging reaksyon ni Tito Alex Miss Ligaya. Ramdam ko talaga na may hindi tama sa kanya. Pero ang sabi nga ni Kuya, makiramdam lang muna kami. Nang makaupo kami, umupo na rin si Tito Alex sa gitna ng hapagkainan. Nasa tabi niya si Lolo at hindi pa rin ito nagsasalita. Oh, ano pang hinihintay ninyo? Kumuha na kayo ng gusto ninyong putahe at kumain na tayo. Huwag kayong mahiya. Kain lang kayo ng kain, ha? Wow! Mukhang masarap nga ang mga niluto mo, Tito. Ano po bang klaseng karne ang mga ito? Oo nga po, Tito. Nagkatay po kayo ng manok kanina, di ba? Bakit parang wala akong nakikitang manok sa mga putahe? Ah, yun ba? Bakit? Gusto mo ba ng manok? Naku, pasensya na pamangkin. Wala sa mga putaheng niluto ko ang kinatay kong manok kanina. Pero subukan mo ang ibang putahe. Siguradong mas magugustuhan mo kaysa sa manok. Nang tikman namin ang mga putaheng niluto ni Tito Alex, masarap ang pagkakaluto ng mga iyon. Masarap din ang karne na ginamit niya. Ayon kay Tito, karning baboy ang ginamit niya. Pero hindi ko nalalasahan ang lasa ng baboy sa mga karne. Nang tingnan ko si Kuya Ralson, nakita kong sarap na sarap din siya sa kinakain niya. Parang ang hindi na siya humihinga sa panguya at paglunok. Nang sulyapan ko naman si Lolo Segundo, nakita kong nakatitig lang siya sa amin ni Kuya Relson habang kumakain kami. Malungkot ang mukha niya at hindi pa rin siya nagsasalita. Samantalang si Tito Alex ay ganadong-ganado rin sa pagkain habang pinagmamasdan din kami. Lolo, bakit hindi po kayo kumakain? Ang sabi niyo, kakain po kayo ng marami para bumalik ang dati niyong katawan. Oo nga po, Lolo. Kumain po kayo. Ang sarap ng mga nilutong putahe ni Tito Alex. Grabe. Grabe. Ang lambot at sobrang malasa ng mga karne. Lalo na itong... Aray! Ang tiyan ko! Nagulat ako nang bigla nilang sumakit ang tiyan ni Kuya Relson. Namilipit siya sa sakit kaya napaluhod na siya sa sahig. Ang tiyan ko! Gusto ko ng sariwang karne. Nagugutom ako. Gusto kong kumain ng sariwang karne. Ano nangyayari sa'yo, Kuya? Bakit sumusumpong na naman ang pananakit ng tiyan mo? Hindi ko alam, Tol. Bigla na lang sumakit ang tiyan ko. At nakakaramdam ako ng matinig gutom sa sariwang laman. Gusto kong kumain ng sariwang laman. Relson na po.
Tumigil ka na, Alex! Tigilan mo ang mga apo ko! Nagulat kami ni Kuya nang marinig ang sinabi ni Lolo. Mukhang may kinalaman si Tito Alex sa nangyayari kay Kuya. Tito Alex, anong kinalaman mo sa nangyayari kay Kuya? Tito, anong ibig sabihin nito? Ang bilis naman. Ang bilis yun namang malaman na ako ang may kinalaman sa nangyayari kay Rilson. Napakatabil kasi ng bunganga mo, tanda. Ayan tuloy, nabuking na may ginawa ako sa isa sa pinakamamahal mong apo. Totoo nga. Kaya pala nung unang makita kita at ang pagpasok ko rito sa bahay, mabigat na kagad ang pakiramdam ko sa lugar na to. At hindi kita lubos na mapagkatiwalaan. Yun pala, may masama kang balak. Bakit mo to ginawa, Tito? Anong kasalanan namin sa'yo? Bakit, Tito? Bakit mo ito ginagawa sa akin? Bakit? Dahil gusto ko na kayong mamatay. Kapag nakikita ko kayo, mas lalo lang lumalalim ang galit ko! Ano? Teka, bakit mo nasasabi yan sa amin, Tito? At ano ang kinagagalit mo sa amin? Galit ako sa inyong ina! Wala nang masihigit pa ang galit ko kay Aurora. Sa tuwing nakikita ko ang mga mukha ninyo, ang mukha ni Aurora ang nakikita ko! Matagal ko nang hinintay ang pagkakataong ito para gantihan ang lahat ng may kaugnayan kay Aurora. At ito na ang pagkakataong yun! Ha? Hindi kami makapaniwala sa mga sinabi ni Tito Alex. Sabi na nga ba, may kakaiba sa kanya. Kaya pala hindi ko siya lubos na mapagkatiwalaan. Iyon dahil ay may madilim siyang katauhan na pilit niyang itinatago. Ngunit ng gabing iyon, umalingasaw na ang bahong itinatago ni Tito Alex sa kanyang pagkatao. Isa pala siyang mapanganib na halimaw. Anong kasalanan sa'yo ni Mama? Bakit pati siya ay idinamay mo? Matagal nang patay si Mama. Ano pang kinagagalit mo sa kanya? Bakit, Tito? Pinagkatiwalaan ka namin. Tapos, ito pa ang igaganti mo. Nagugutom ako. Gusto ko ng sariwang laman. Sariwang karne. Huwag ka mag-alala. Makakakain ka ngayong gabi ng sariwang karne. Gumapang ang kilabot sa buo kong katawan sa sinabi ni Tito Alex habang titig na titig siya sa akin. Tigilan mo na ang ginagawa mong to, Alex! Huwag ang mga apo ko! Huwag mo silang idamay sa galit mo! Ano po ba talaga nangyayari, Lolo? Ano ang kinagagalit ni Tito sa amin? Ano po bang alam nyo? Romer! Apo! Tumahimik ka, tanda! Huwag na huwag kang mangingalam! Hindi ako makagalaw. Tigilan mo na to, Alex! Tama na! Lolo! Anong ginagawa mo kay Lolo, Tito? Anong ginagawa mo sa kanila? Anong ginagawa mo sa sarili mong ama? Tigilan mo na yan! Nararapat lang sa kanya yan! Pakialamero kasi ang matandang yan! Kaya yan ang napapala niya. Ang akala mo ba, tanda? Nagtagumpay ka nang mailigaw mo ang mga apo mo sa ibang baryo para hindi makapunta rito? Nagkakamali ka! Dahil nagawa pa rin nilang makarating dito para harapin ang sarili nilang kamatayan! Umalingaw-ngaw sa buong kabahayan ang magkahalong pagtawa at pag-angil ni Tito Alex. Maya-maya nanlaki ang mga mata ko nang masaksihan ang bigla niyang pagpapalit ng anyo. Nagkulay putik ang balat niya at tinubuan siya ng bahagyang mapuputing balahibo sa kanyang buong katawan. Nagkaroon siya ng 3 matang purong itim. Lumaki ang kanyang ilong at tumubo ang mahaba at matutulis na kuko sa kanyang kamay at mga paa.
pati na rin ang matutulis na pangil sa kanyang bibig. Hindi ako maaaring magkamali. Ang aswang na nasa harapan namin ay ang aswang na nakita namin noon sa likod bahay ni Namang Hiner, ang halimaw na muntik nang umatake sa akin. Ikaw, Tito Alex, ang aswang na yun. Ako nga ang aswang na yun, Romer. Akala kasi ng walang kwentang lolo ninyo na hindi ko kayo mahanap. Pero nagawa kong makita kayo sa baryong yun kung saan niya kayo iniligaw. Iniligaw? Ibig sabihin, sinadya ang pagkaligaw namin. Pero bakit? Mahina ka palang pumick up, bata. Akala ko pa naman matalino ka. Ang pagkaligaw ninyo sa baryong pinanggalingan ninyo ay sinadya ng inyong lolo. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang mailigaw kayo at hindi makapunta rito sa baryo. Ngunit mas matalino at mas makapangyarihan pa rin ako dahil nagawa ko kayong mahanap sa baryong yon. May masanang plano. Doon ko sana isasagawa ang bala ko sa inyong magkapatid. Ngunit nagawa pa rin pala ninyong makarating dito sa baryo ng mga aswang. Kahit sinasadya ng lolo ninyo na huwag sagutin ang mga tawag at text ninyo. Ang buwisit ng bata na niyan, pilit niya kayong pinipigilan na makapunta rito. Pero mukhang umaayon talaga sa akin ang pagkakataon. Nakatagda pa rin mangyari ang plano ko. Ang totoo, ako ang nag-text kay Rilson na pumunta kayo rito sa baryo at makipiesta upang sa mismong araw ng piyesta ay masaksihan ng pinakamamahal ninyong lolo ang inyong kamatayan. Pero kahit hindi kayo nakapunta kahapon, ayos lang, nakarating naman kayo. Kaya tuloy pa rin ang dapat na mangyari. Kaya pala hindi ka namin matawagan, Lolo. At kaya pala hindi ka nag-reply sa mga text namin. Ayaw mo kaming mapunta rito. Oo, Apo. Ginagawa ko ang lahat upang hindi kayo makapunta rito. Pero nagawa pa rin ninyo. Sana'y hindi na lang kayo nagpunta rito. Mapapahamak lang kayo. Wala kayong magagawa. Huli na! Kusa na kayo lumapit sa nalalapit ninyong katapusan. Ngayon na andito na kayo mga kapatid. Panahon na upang mamatay kayong dalawa. At uunahin kita, Romer. Rilson, pamangkin. Narito na sa harap mo ang sariwang karne na kailangan mo. Sariwang karne. Sariwang laman. Gustong gusto ko na ang sariwang karne. Gutom na ako. Huwag, kuya! Pigilan mo ang sarili mo, kuya! Nang ibaling ko ang tingin ko kay Kuya Relson, nakita kong nawawala na rin siya sa sarili at nasaan yung aswang na. Titig na titig siya sa akin at naglalaway na rin ang kanyang bibig. Kailangan ko ang iyong sariwang karne. Akin ang iyong sariwang laman. Kuya, makinig ka! Kapatid mo ako! Hindi mo ba ako nakikilala? Ako to si Romer! Magkapatid tayo, kuya! Huwag mo siyang pakinggan! Ano bang hinihintay mo, Rizon? Kainin mo na ang nakandang sariwang karne sa harapan mo. Gutom na gutom ka na, hindi ba? Ayan na! Ang sagot sa matindi mong gutom! Relson, huwag mong sasaktan ang kapatid mo. Hindi ikaw yan, Apo. Labanan mo ang pagmamanipula sa'yo ni Alex. Tigilan mo na ang ginagawa mo kay Kuya Relson! Tito Alex! Tigilan mo na kami! Kung ano man ang galit mo kay Mama, kalimutan mo na yun! Wala kaming kasalanan! Huwag mo kaming idamay rito! Tigilan mo na rin ang pagpapahirap kay Lolo! Wala kang karapatang pigilan ako. Nararapat lang sa inyong magkapatid at sa matandang yan. At kulang pa yan. Hindi ko isinumpa ang panganay na anak ni na Aurora at Robaldo para gawing madali ang lahat. Laking gulat ko sa sinabi ni Tito Alex, Miss Ligaya.
Anong ibig niyang sabihin na isinumpa? Anong ibig mong sabihin, Tito? Ako ang may kagagawa ng pagiging aswang ng kapatid mo. Nasa sinapupunan pa lang siya ng inyong inang si Aurora. Pahilin ko nang isinumpa ang ipinagbubuntis niya na maging aswang upang balang araw ang panganay na anak nila ni Robaldo ang papatay sa mga magiging kapatid niya. Dahil isa lang ang naging kapatid niya. At ikaw yon, Romer. Ikaw ang papatay niya. At ito na ang araw na yon. Ang araw na nakatakda kang patayin ng sarili mong kapatid! Para akong pinagsakluban ng langit at lupa sa mga sandaling iyon. Ibig sabihin, normal na tao rin sana si Kuya Relson ngunit isinumpa siyang maging aswang. Buong buhay ni Kuya ang akala niya ay ipinanganak din siyang aswang tulad ni Papa. Yun pala, dahil sa matinding galit ni Tito kay Mama, nagawa niyang isumpa si Kuya at gawing halimaw. Napakasama mo, Tito. Paano mo nagawa yun sa sarili mong pamangkin? Kadugo mo kami. Kapatid ka ni Papa. Minahal ka niya. Kung akala ni Kuya, minana niya kay Papa ang pagkaswang niya. Yun pala, ikaw ang may gawa yun. Dahil sa sumpang pinigay mo. Wala kang puso, Tito. Wala kang konsensya. Pamilya mo kami. Bakit mo to ginagawa sa amin? Pamilya? Hindi ko kayo pamilya. Hindi ko kayo kadugo. Ampun lang ako. At hindi ko totoong kapatid ang ama ninyong si Robaldo. Ano? Ampun? Oo. Ampun lang ako ng lolo ninyo at ng asawa niya. Hindi nila ako tunay na anak. Anak ako ng kanilang kasambahay noon na si Flor. Na isa ring aswang. Namatay sa panganganak ang totoo kong ina. Kaya inampun nila ako. Ngunit kahit kailan ay hindi ko natalo sa pagmamahal nila ang papa ninyo. Ginawa ko lang ang lahat upang sa akin mapunta ang lahat ng pagmamahal nila. Pero mas mahal pa rin nila si Robaldo. Makasarili ka pala, Tito. Gusto mo na sa'yo lang ang pagmamahal ni na Lolo na kumupkop at tinuring kang tunay na anak. Ngunit anong ginanti mo? Naging maramot ka. Gusto mong suluhin ang pagmamahal ng mga magulang ni Papa kahit siya naman talagang totoong anak. Kahit kinupkop nila ako, hindi ko kailanman naramdaman na itinuring nila akong tunay na anak. Para sa kanila, si Robaldo pa rin ang pinakamamahal nila. Isa lang akong saling pusa sa pamilya nila. Hindi totoo yan, Alex. Itinuring ka naming anak ng nanay mo. Kahit hindi ka namin tunay na anak, pantay ang pagmamahal namin sa'yo at sa Kuya Robaldo mo. Minahal ka namin kahit ibang ugali mo kumpara kay Robaldo. Dahil kahit doon pa man ay makasarili ka na at madamot, hindi kami nagkulang ng nanay mo sa pagmamahal sa'yo. Hindi ako naniniwala. Mas mahalin niyo si Robaldo kaysa sa akin. Gaya ng pagmamahal ko sa kanya. Kaya nga mas lalo akong nagalit dahil hindi ko matanggap na dumating si Aurora sa buhay niya. Nanlaki ang mga mata ko, Miss Ligaya. Sa sinabi niya, agad kong naunawaan kung ano ang gusto niyang tumbukin. Alam ko na. Kaya sobrang galit mo kay Mama. Yun ay dahil mahal mo si Papa? Oh! Mahal ko ang papa niyo. Mahal na mahal ko si Robaldo. Mula nang kupkupin ako ng lolo at lola ninyo at makilala ko ang anak nilang si Robaldo, nahulog na ang loob ko sa kanya. Kahit nung paman, napakagwapo ni Robaldo. Siya ang lalaking pinangarap ko. Kaya lihim ko siyang inibig. Isa kang binabait, Tito. May pagtingin ka kay Robaldo. Alex, anak, kahit hindi ka namin kadugo, magkapatid kayo ni Robaldo. Hindi mo siya maaaring mahalin. Pareho kayong lalaki. Matakot ka sa mga sinasabi mo, Alex. Matagal mo na palang pinagnanasaan ang sarili mong kapatid. Matakot ka sa Diyos, anak. Wow! Diyos!
Hindi ba at sa mata ng Diyos ay pantay-pantay ang lahat? Bakit hindi kami pwede ni Robaldo? Dahil pareho kami lalaki? Oo, lalaki ang panlabas kong anyo pero babae ako sa loob. Babae ang puso ko. Kaya nang maging asawa ni Robaldo si Aurora, bilang ganti sa kanila, isinumpa ko ng magbabayad ang kanilang magiging mga anak. Mag-uumpisa sa panganay na si Relson. Kaya ginawa ko siyang aswang upang balang araw ay siya mismo ang pumatay sa kanyang magiging mga kapatid. Ang nangyayari kay Relson ngayon, ang pagkawala niya sa sarili at ang paghanap niya ng sariwang karne. Hindi yon bahagi ng sumpa ng pagiging aswang niya. Ang matinding gutom niya sa sariwang laman ay paghahanda lamang sa araw na ito. Ang araw na ikaw, Romer, ang lalapain at kakainin niya. At pagkatapos, kapag napatay ka na niya, siya naman ang papatayin ko sa harap ng lolo ninyo! Kahit kailan ay makasarili ka, Tito. Hindi ka nga dapat mahalin dahil hindi ka marunong magbigay. Napakadamot mo. Pati ang kaligayahan ni na Papa at Mama, sinira mo. Ginawa mong aswang ang kapatid ko para sana. Para patayin ako. Wala kang karapatang gawin yon. Walang kasalanan sa'yo si Kuya. Pero sinira mo ang buhay niya na dapat ay normal. Hindi pala parte ng pagiging aswang ni Kuya ang pagkagutom niya sa sariwang laman. Ikaw din pala may kagagawan nito dahil kinokontrol mo siya. Oo! Ako ang kumukontrol sa kanya gamit ang kapangyarihan. At ganon din ang ginawa ko sa lolo ninyo. Hindi totoo na nagkasakit siya. Ang totoo, ako ang dahilan ng pagbagsak ng kanyang katawan. Dahil sa itim na kapangyarihan at taglay ko, unti-unti kong tinuyot at pinahiya ang kanyang katawan. At dahil matanda na ang lolo ninyo, madali kong nadaig ang kapangyarihan na pumoprotekta sa kanya. Kaya hindi na rin magtatagal at mamamatay na rin siya. Iyan ang ganti ko sa kanya. Sa kakulangan ng pagmamahal na ibinigay niya sa akin at sa pagsang-ayon niyang maikasal si Robaldo at Aurora. Naikuyom ko lamang ang aking mga palad sa tindi ng galit. Gustong-gusto ko na siyang sugurin ngunit hindi ko magawa. Wala akong sapat na lakas upang labanan siya. Nakapagbantay din sa akin si Kuya Relson na wala na sa sarili at sabik na akong sunggaban at lapain. Si Lolo naman ay nangihina na at hindi pa rin makagalaw. Ay nako, huwag na nating patagalin pa ito. Kamatayan din naman ang kahantungan ninyong lahat. Kaya sige na Relson, lapain mo na ang biktima mo, kainin mo ang kanyang sariwang laman, patayin mo na siya! Dali-dali akong sinunggaban ni Kuya Relson. Mabilis niya akong kinubobawan at tinangkang sakmalin ang aking leeg. Ngunit pilit kong inilalayo ang kanyang muka upang hindi niya ako makagat. Sobrang lakas niya. Unti-unti na ako nangihina habang sinusubukan kong sanggahin ang walang tigil niyang pag-atake. Kuya, huwag! Tama na! Hindi mo ako kalaban. Magkapatid tayo! Gumising ka! Tigilan mo na ang mga apo ko, Alex! Huwag sila! Relson, labanan mo ang ginagawang pagkontrol sa'yo ni Alex! Labanan mo, Apo! Huwag mong saktan ang kapatid mo! Huwag mo silang pakinggan, Relson. Gutom na gutom ka na, hindi ba? Kaya kailangan mong kumain. Lapain mo at patayin ang lalaking yan! Ngunit tila wala siyang naririnig. Ang tingin niya sa akin ay parang pagkain. Isang masarap na putahe na nakahanda na niyang lamunin. Hinang-hina na ako sa mga sandaling iyon. Hindi ko na kaya ang lakas ni Kuya Relson. Nagawa pa niya akong masugatan sa braso at sa tiyan gamit ang mahaba at matutulis niyang kuko. Malapit nang sumayad ang matutulis niyang pangil sa aking laeg, ngunit hindi ako sumuko. Pilit kong ipinaalala sa kanya ang lahat. Kuya, ako to, si Romer, kapatid mo. Lumaban ka, Kuya. Alalahanin mo, kapatid mo ko. Alam kong mahal mo ko. Kaya alam kong hindi mo ko kayang patayin, Kuya. Kuya, mahal na mahal kita.
Akala ko ay katapusan ko na, ngunit hindi nagtagal huminto sa pagwawala si Kuya Relson hanggang sa tuluyan siyang huminahon. Nang makita niyang nakakubabaw siya sa akin, dali-dali siyang umalis at inalalayan akong tumayo. Anong nangyari, Tol? Bakit nakakubabaw ako sa kanina? Kuya, bumalik ka na sa dati. Naalala mo na ako. Oh, bakit ka umiiyak? Ano ba talaga ang nangyari? Wala akong matandaan. Anong nangyari? Bakit biglang nawala ang pagkontrol ko sa iyo, Relson? Ikaw yung aswang na nakita namin sa may pilapilan. Hindi ko makakalimutan ang itsura mo. Anong ginagawa mo rito? Kuya, siya nga yan. Ang aswang na yan. Walang iba kundi si Tito Alex. Ano? Si Tito Alex ang aswang na yan? Gulat na gulat si Kuya Relson na makita ang tunay na anyo ni Tito Alex. Ayon sa kanya, kahit kailan hindi pa niya nakitang nag-anyong aswang ito. Si Lolo Segundo o kahit ang iba pa naming kamag-anak na aswang. Kuya, tama ang hinala ko. May mali kay Tito Alex. Siya ang may kagagawan kung bakit nawawala ka sa sarili at naghahanap ng sariwang karne. Siya rin ang may kagagawan kung bakit nanghihina at payat na payat si Lolo ngayon. At siya rin ang may kagagawan kung bakit ka naging aswang. Ano? Totoo ba yun, Tito? Isiniwalat ko kay Kuya Relson ang lahat ng kasamaan ni Tito Alex at sa lahat ng kanyang narinig. Hindi siya makapaniwala na nagawa iyon ni Tito, lalong-lalo na sa kanya. Biglang nawala ang lahat ng pagtitiwala at respeto niya rito. Napakawalang hiya mo. Ikaw pala ang dahilan kung bakit nagdurusa ako buong buhay ko dahil sa pagiging aswang ko. Ikaw ang may kasalanan kung bakit nasira ang buhay ko. Hindi mo na ako makokontrol ngayon. Hindi mo na ako magagawa na parang puppet na sunod-sunuran sa'yo. Hindi ako papayag na saktan mo ang kapatid ko at si Lolo Segundo. Ako ang makakalaban mo! Hindi ko maintindihan kung paano bigla akong nawala ng kontrol sa iyo, Relson. Kung hindi mo manapatay ang sarili mong kapatid, sabay ko na lang kayong papatayin. Sa ganung paraan, tuluyan na akong makakaganti kay Aurora sa pang-aagaw niya kay Robaldo. Gumapang siya palapit sa amin ni Kuya Relson. Iniharang naman ni Kuya ang kanyang sarili sa akin upang protektahan ako. Inilabas ni Tito Alex ang kanyang mahaba at matutulis na kuko. Akmang susunggaban niya kami nang bigla siyang mapatigil. Paano? Hindi ako papayag. Nasaktan mo ang mga apo ko. Akala ko ba magaling ka? Hindi mo na malayan na unti-unti kong nilalabanan ang kapangyarihan ginamit mo laban sa akin. Kung akala mo'y nadaig mo na ang kapangyarihan ko, nagkakamali ka. Nakalimutan mo yata na may laya kong mangkukulam at piyasa ko sa karunungang itim na ginagamit mo. Lahat ng natutunan mo tungkol sa itim na kapangyarihan ay natutunan mo lamang sa akin. At hindi ko itinuro sa iyo ang lahat ng alam ko. Gumamit ako ng kapangyarihang ako lamang ang nakakaalam. Kaya hindi mo na balayang, hindi mo na rin ako nakokontrol. Pasensya na, Suhail kong anak. Ngunit ito na ang katapusan ng kasamaan mo! Hindi maaari. Hindi! Matapos mapatay ni Lolo Segundo ang aswang na si Tito Alex, bumalik na siya sa kanyang anyong tao. Bumalik na rin sa dati ang itsura ng katawan niya. Nawala na rin ang kapangyarihan ni Tito Alex na kumokontrol kay Kuya. Dali-dali niya kaming nilapitan at niyakap. Mga apo, patawarin niyo ako kung hindi ko kaagad kayo pinagtanggol. Wala na siya. Hindi niya na kayo masasaktan pa. Hindi ko siya mapapatawad.
Siya ang dahilan kung bakit ako nagkaganito. Kung bakit ako naging halimaw. Pero, bakit hindi ka pa rin nagbabago ng anyo, kuya? Hindi ka pa rin nag-ahanyong tao. Huh? Oo nga no. Bakit hindi pa ako bumabalik sa dati? Dapat kanina pa ako nagpalit ng anyo. Lolo, anong nangyari? Bakit hindi pa ako nag-ahanyong tao? Biglang nalungkot ang mukha ni Lolo Segundo. Napabuntong hininga siya ng malalim bago nagsalita. May sinabi pa sa akin si Alex kanina bago kami bumaba rito sa sala. Ang sabi niya, sa oras na makain mo ang mga hinanda niyang pagkain, hindi ka na babalik sa iyong anyong tao dahil ang mga pagkain na niluto niya ay may orasyon na magpapanatili sa pagiging aswang Morelson habang buhay. Ano? Hindi. Hindi pwede yan, Lolo. Hindi ako pwede maging halimaw habang buhay. Ayoko, Lolo. Ayoko. Patawarin mo ko, Apo. Wala akong magawa kanina dahil hindi ko kontrolado ang katawan ko. Hindi ako makagalaw at makapagsalita. Nang magamit ko na ang lihim kong kapangyarihan, huli na. Nakain mo na ang pagkain inihanda niya. Wala na po bang ibang paraan, Lolo? Para mawala ang sumpa kay kuya at bumalik siya sa pagiging tao. Kahit malang makabalik siya sa anyong tao, baka may paraan palo. Hindi ako sigurado, Apo. Pero maghanap ako ng paraan. Susubukan kong makahanap ng paraan. Ayokong manatiling ganito ang itsura ko habang buhay, Lolo. Babalikan ko pa si Catherine. Liligawan ko pa siya, Lolo. Sino si Katrina po? Ang babaeng nagpatibok ng puso ni Kuya, Lolo. Ikinuwento namin kay Lolo ang tungkol kay Catherine at sa kanyang pamilya. Tinanong ni Lolo Segundo si Kuya kung talagang gusto niya ang babae. At nang sabihin ni Kuya na desidido siyang ligawan nito, Kung talagang mahal mo ang babaeng yon, ipagtapat mo sa kanyang totoo, Relson. Tulad ng ginawa ng papa nyo sa mama nyo noon. Kung gusto ka rin niya at may nararamdaman din siya sa iyo, hindi kanya katatakutan at maintindahan kanya. Kailangan mo lamang maging handa sa anumang magiging reaksyon niya at kailangan mong tanggapin ang magiging resulta. aaminin ko, Miss Ligaya, sa kabila ng lahat may bahagi sa loob ko na natuwa sa sitwasyon. Ayokong magpaka-ipokrito kung sakaling hindi matanggap ni Catherine ang totoong katauhan ni Kuya Relson. Magkakaroon ako ng pagkakataong mapalapit sa babaeng bumighaning sa akin. Baka sakaling sa akin niya ibaling ang kanyang pagtingin. Bakit pa kasi iisang babae ang nagustuhan namin ni Kuya? Kung hindi sana, hindi ko na kailangang mag-isip ng ganito. Ngunit tila ang tadhana mismo ang patuloy na naglalapit sa kanila. Diyos ko, ikaw ba talaga yan, Relson? Hindi ako makapaniwala na isa kang aswang. Ako talaga ito, Catherine. Ito ang totoo kong katauhan. Isinumpa akong maging aswang. At ngayon, ay hindi ko alam kung babalik pa ako sa dati o hindi na. Sinabi ko ito dahil ayokong maglihim sa inyo. Gusto kong maging tapat. Ayokong magsinungaling sa iyo at sa itay mo. Tama lang na ipinagtapat mo sa amin ang totoo. Dahil sa ginawa mo, napatunayan kong tapat ang intensyon mo sa akin. Aaminin ko, hanggang ngayon, nagugulat pa rin ako sa tunay mong katauhan. Hindi ko maalis ang pangamba at pag-aalala. Pero, sinasabi ng puso ko na magtiwala lang sa iyo. Relson, ano man ang anyo mo, naniniwala akong hindi kasamaan ang nananahan sa puso mo. Salamat, Catherine. Maraming salamat sa pagtitiwala mo sa akin. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang iniwan mong ginawa sa puso ko. Nagbibigay ito ng lakas sa akin na ipaglaban ng tama at hindi tuluyang mawala sa sarili. Hinahagaan ko ang katapagan at katapatan mo, Relson. Imbes na matakot at magdalawang isip, nagawa mong ipagtapat sa amin ng anak ko ang kalagayan mo. Ang totoo, gaya niya,
Kinakabahan at nag-aalala rin ako sa kaligtasan niya kapag nakasama ka. Ngunit nakikita ko sa mga mata mo na malinis ang intensyon mo sa anak ko. Buong-buo ang suporta namin sa hangarin mong baguhin ang kapalaran mo. Naway matagpuan ninyo ang lunas upang tuluyang mawala ang iyong pagiging aswang. Susuportahan kita hanggang sa huli, Relson. Ipagdarasal ko na matagpuan ninyo ang lunas upang makabalik ka sa pagiging normal na tao. Nandito lang kami. Hindi ka namin iiwan. Hindi kita iiwan, Relson. Muli, maraming salamat, Catherine. At maraming salamat din po, Mang-Ina. Kapag maayos na ang lahat, saka kita liligawan, Catherine. Gusto ko munang ayusin ang sarili ko. Maantay mo ba ako? Wala kang dapat ipag-alala. Hihintayin kita, Relson. Kahit gaano pa katagal. Habang hinahanap mo ang lunas at inaayos mong sarili mo, nandito lang ako. Naghihintay. Catherine. Sa narinig ko, alam kong talo na ako, Miss Ligaya. Wala na talaga akong pag-asa kay Catherine. Bakit nga ba pinipilit ko ang sarili ko sa kanya nung una pa lang naman si Kuya Relson ang gusto niya? Una pa lang wala na akong laban. Kaya oras na para tanggapin ko na sila talaga ang nakalaan para sa isa't isa. Isang gabi kinausap ako ni Lolo Segundo tungkol sa kalagayan ni Kuya. Romer, Apo, hindi ba tinanong mo sa akin kung may paraan pa upang mawala ang pagiging aswang at bumalik sa dating anyong tao ang Kuya Relson mo? Opo, Lolo. Bakit po? May nahanap na po ba kayong paraan? Ang totoo, meron talagang paraan. Hindi ko lang sinabi sa kapatid mo dahil siguradong mag-iisip lang siya. At saka, napakabigat ng kapalit bago tuluyang mawala ang pagiging aswang niya. Ano po ang paraan na yun, Lolo? At ano po ang kapalit? Hello? Kuya? Hello, Tol. Kumusta ka na dyan sa Amerika? Miss na miss ka na namin dito sa Pilipinas. Ilang taong ka na rin hindi umuwi ah. Kailan ka ba uuwi rito? Magbakasyon ka naman dito sa atin. Gusto ka na makita ng pamangkin mo, Tol. Namimiss ko na rin kayo dyan, Kuya. Hindi bale, gagawan ko ng paraan. Magpapaalam ako sa boss ko para makauwi ako riyan. Ipapakilala ko rin sa'yo si Victoria at isasama ko siya dyan kapag umuwi ako. Aasahan namin yan ah. O sandali. Eto na ang hipag mo. Gusto ka raw niyang kausapin. Hello, Romer. Kumusta ka na? Bumisita ka man lang dito sa atin sa Pilipinas. Gusto ka nang makita nitong pamangkin mo at ni Kendra. Ang sabi niya, miss na raw niyang paborito niyang tito. Oh, Catherine, ikaw pala. Heto, okay naman ako. Medyo busy lang kaya hindi masyadong nakakatawag dyan sa atin. Bibisita ako dyan soon kapag naayos ko na mga dapat ayusin dito. Sinabi mo yan ah, walang bawian. Okay, sige. Mag-iingat ka palagi dyan ah. Sige, ibabalik ko na kay Relson tong cellphone. O paano, Tol? Mauna na ako. Papasok pa ako sa trabaho eh. Mag-iingat ka dyan, Tol. Hintayin namin ang pagbabalik mo. Okay, Tol. Mag-iingat din kayo dyan. Ikumusta mo na lang ako kay Lolo at kay Tito Hener. Sige na. Paalam. 8 taon na ang lumipas, ikinasal sina Kuya Relson at Catherine at biniyaan sila ng isang anak na lalaki na pinangalanan nilang Zairos. Si Lolo naman ay buhay pa at nanatiling malakas. Mula noong gabing mapatay niya si Tito Alex, tila bumalik ang dating sigla at lakas ng kanyang katawan. Nalaman din namin ng kalaunan, hindi totoo ang sinasabi ni Tito na nagbakasyon ng asawa at mga anak at kapatid ni Lolo. Pinatay niya ang mga ito matapos matuklasan ang kanyang mga balak at tangkain na ipaalam iyon sa aming kuya. Ang mga bangkay nila ay nakatambak sa basement ng bahay ni Lolo. Doon pala nanggagaling ang masangsang na amoy sa loob ng bahay. Walang kasing sama si Tito Alex. Sana ay patuloy na susunog ang kanyang kaluluwa sa impyerno. Samantala, ako naman ay nag-migrate na sa Amerika. Meron na akong trabaho sa isang advertising company doon.
Ilang taon na rin akong hindi umuwi sa Pilipinas dahil mas pinili ko manirahan sa malayo. Marahil ay tinatanong ninyo kung ano ang nangyari kay Kuya Relson at kung paano siya nakabalik sa pagiging tao. Nung nakausap ko si Lolo Segundo, sinabi niya sa akin na may paraan pa upang maibalik si Kuya sa kanyang dating anyo. Ayon kay Lolo, kailangan lamang may sumalo sa sumpa ng pag-aswang ni Kuya. Isang lihim na ibinunyag raw sa kanya ni Tito Alex. May ritual na kailangang isagawa upang mailipat ang sumpa sa pamamagitan ng pagsasanib ng dugo. Hindi ko na ilalahad kung anong ritual yon at kung paano isinagawa upang maging lihim ang buong proseso. Ang mahalaga ay nagtagumpay ito at kung sino ang sumalo ng sumpa. Walang iba kundi ako. Ako ang nagpresenta kay Lolo na akuin ang sumpa ng pagkaaswang. Bakit ko yun ginawa? Dahil napatunayan ko kung gaano kamahalin na Kuya Relson at Catherine ang isa't isa. At kung gaano nila ipinaglaban ng normal na buhay na ipinagkait sa kanila ng sumpa ng pagiging aswang ni Kuya. Nararapat lamang na bigyan sila ng pagkakataong maging tunay na masaya. Kaya tinanggap ko ang sumpa. Hindi bilang isang sakripisyo kundi bilang handog. Buong buhay ni Kuya na buhay siya sa dilim. Panahon na upang siya naman ay makakita ng liwanag. Pinili kong lumayo upang itago sa kanila ang naging desisyon ko. Tanging si Lolo Segundo lamang ang nakakaalam ng katotohanan. Pinigilan niya ako noon ngunit ako ang nagpumilit. Dahil mahal ko si Kuya at mahal ko rin si Catherine. Gusto kong kapwa sila lumigaya. Noong una nahirapan ako sa bago kong katauhan bilang aswang ngunit unti-unti ko rin itong natutunang tanggapin. Hindi ako kumakain ng tao. Pangkaraniwang pagkain lamang ang aking kinakain tulad ng isang normal na tao. Sa aking paglayo, inakala ko mag-iisa ako at mamumuhay sa kalungkutan. Ngunit nagkamali ako. Dito sa Amerika nakilala ko si Victoria, ang aking girlfriend. At sa maniwala kayo o hindi, isa rin siyang aswang na tulad ko. At hindi rin siya kumakain ng tao at piniling mamuhay sa malayong lugar. Sa ngayon masasabi ko masaya na rin ako. At kahit may sumpang nakatanikala sa aking pagkatao, natutunan kong piliin ang maging tao sa isip at higit sa lahat sa puso. Hanggang dito na lamang, Miss Ligaya. Sana nagustuhan ng inyong mga tagapakinig ang aking kwento. Kung kayo ang nasa aking kalagayan, gagawin niyo rin ba ang parehong desisyon? Handa rin ba kayong tanggapin ang isang sumpa? Alang-alang sa kaligayahan ng inyong kapatid at ng tao minamahal niyo. I-comment niyo lang po ang inyong mga sagot sa comment section. Muli ako si Romer at ito ang aking kwento. Hello Romer. Hanggang hindi pa rin ako makapaniwala sa mga revelasyong ibinahagi mo. Bihira ang tulad mo. Isang kapatid na handang akuin ng sumpa para lamang mailigtas ang kaligayahan ng iba. Wala akong masabi kundi napakadakila ng iyong ginawa. Hindi madali ang piliing maging anino upang iba ay mabuhay sa liwanag. Hindi madaling yung mamuhay araw-araw na may dalang lihim, takot at sumpang hindi mo namang kailanman hiniling. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili mo pa rin manatiling mabuti. Pinili mong hindi manakit, hindi pumatay at manatiling tao sa kabila ng pagiging aswang. Hangad ko ang iyong kaligayahan, Romer, na may si Victorina ang babaeng makasama mo sa habang buhay. At bago ko tuluyang magpaalam, gusto ko lang mag-iwan ng paalala sa lahat na kung makakita kayo ng ibang channel na nag-re-upload o gumagamit ang aming content ang walang pahintulot, huwag natin itong suportahan. Sa halip pakireport ito upang maprotektahan ang aming mga orihinal na kwento. Narito ang opisyal na listahan ng aming mga lehitimong channel, Kwentong Takip Silim, Sityo Pangil, Sityo Bangungot, Aswang Diaries, Aswang Confessions, Aswang Radio at ang pinakabago naming channel, Miss Amy Aswang Love Stories. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta. Muli, ako ang inyong lingkod, Miss Ligaya. Maraming salamat sa inyong pakikinig.